Ayan, good morning po sa bawat isa. Sabi po sa kanyang salita, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Sino po ba ang masaya na nandito sa lugar na ito ngayong umaga? Amen. So lahat po ng masaya, inaanyayahan ko na tumayo at tayo po'y umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. Sa ating pagkakatulog, ano po ba yung unang pumapasok sa ating isipan? Ano ba yung una nating ginagawa? And this song will remind us that whenever we wake up, sa moment pa lang po na yun, ituon na natin ang ating puso, ang ating isipan sa Panginoon at ialay ang buong araw natin sa Kanya. Dahil pag ang Panginoon ang kumilos sa ating buhay, hindi man po perpekto, but we have this peace in our hearts that everything will go smoothly. We have this confidence to face the whole day because we have the Lord by our side. Amen. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, muli ating awitin. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas. Buong
puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawang purihin ka, Panginoon. Di ako magsasawang Purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Yes, oh God, hallelujah. Oh, dakilang Diyos naming makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka namin, sinasamba, niluluwalhati sa umagang ito, Panginoon. Lord, patuloy ka naming maitaas sa aming kalagitnaan. Banal na Espiritu, patuloy kang kumilos. Wini-welcome ka namin sa lugar na ito, sa aming mga puso, God. Lord, tunay nga na ikaw lamang ang aming maranasan sa umagang ito, God. Lord, bago po ang lahat, patuloy namin, O Diyos, itinataas sa iyo ang aming buhay, Lord God. Lord, nagpapakumbaba po kami, Panginoon, sa iyong harapan. Patuloy kami nagpapalinis, O God. Patuloy mo kaming linisin ng iyong dugong banal, Panginoon, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Lord, patuloy mong patawarin ang aming mga kasalanan, O God, na kung saan patuloy kaming nagkakasala sa iyong harapan, bagamat hindi kami karapat-dapat sa iyong kapatawaran. Lord, salamat sa iyong biyaya at habag at grasya, Panginoon, na patuloy mo ipinagkakaloob sa bawat isa, O God. At Lord, patuloy naming dalangin, O God, sa umagang ito, Panginoon, na kami po'y samahan mo, gabayan mo, turuan mo, Lord, sa lahat pa ng gagawin mo sa umagang ito, sa buhay ng bawat isa, Lord God. Lord, buksan niyo po ang aming mga kaisipan, ang aming puso, O God. Lord, open our spiritual eyes and ears, Panginoon, na marinig namin ang mensahe mo ng maliwanag at Lord, malakaran namin, O God, maging sa taong gagamitin mo, O God. Lord, tunay nga na itago mo siya, O God, sa iyong likuran ng iyong krus, Panginoon, na tanging ikaw lamang ang maitaas, madakila sa kanyang buhay, Panginoon. At ang mga salita mo, O God, ang fresh revelation, O God, na ibinigay mo sa kanya, Lord, ay maihayag sa bawat isa, O God. Patuloy nga, O Diyos, ng aming puso, Lord God, ay panghawakan mo, Panginoon, na ang mga salita mo, Lord God, ay tumimo, Lord God, sa aming pinakamatabang puso, O God. At tunay nga, O God, maisapamuhay namin, malakaran namin, magawa namin ang kalooban mo sa buhay ng bawat isa, O God. Patuloy naming dinadalangin, O God, na ang bawat isa ay patuloy mong kausapin, Panginoon, O God. Maging ang mga nasa live streaming, O God, ikaw po ang kumilos, O God. Hindi hadlang ang distansya, Panginoon, upang hindi mo sila abutin, upang hindi kanila maranasan, O God. Lord, hallelujah, Panginoon. Tanging ikaw lamang, O Diyos, ang inaasahan namin, ang pinagkakatiwalaan namin ang aming buhay. At tunay nga sa iyo lamang namin ipinagkakatiwala ang buhay ng bawat isa. Maging ang lugar na ito, Lord God, ay lukuban mo ng iyong banal at makapangyarihang mong dugo, Lord God. Let the walls of fire surround this place, O God, in the name of Jesus, Lord God, na walang distraction, walang antok, O God, walang gawa ng kaaway ang magtatagumpay sa bawat isa in the name of Jesus, O God. Salamat po ng marami, O God. Sa iyo po namin tinitiwala ang lahat, O God. Banal na Espiritu, malaya kang kumilos sa aming kalagitnaan at tanging sa iyo lamang namin itinitiwala ang lahat, O God. Sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat, kadakilaan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Good morning, church! Good morning! Amen. Muli nyo nga pong sabihin sa iyong katabi. Tignan nyo nga po yung katabi nyo kung gising na. Sabihin mo, good morning! Amen. Gising na po ba ang ating mga katabi at ating nasa mga likuran po natin? Sabihin nyo po, good morning! Amen. So sa umaga pong ito, katulad nga po ng ating inawit, sabi po doon, hindi tayong magsasawang magpuri, sumamba sa ating Panginoon. Kaya po sa umaga pong ito, sino po muli ang excited ng sumamba at magpuri sa ating Diyos sa buhay? Kung tayo po excited, sabi nga po, pag excited ka, kailangan ibigay mo yung the best mo. Ibigay natin yung pinakamataas nating papuri, yung 100% nating pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Dahil po tunay ang Diyos natin ay dakila sa lahat. Kaya po tayo po umawit, sama-sama po tayong magpuri, sumamba sa ating Panginoon. Amen. Sabihin natin, dakila ka, Panginoon, luwalhatin ang ngalan mo, papuri ko at pagsamba, iaalay para sa'yo, para sa'yo. Come on, church! Awitan natin ang Diyos! Dakila ka! Dakila ka! Dakila ka! Aking Panginoon, purihin ka, awitan ka sa habang panahon. Purihin ka, aming Diyos, sa habang panahon. Dakila ka, dakila ka, Panginoon, luwalhatin ang ngalan mo, papuri ko, pagsamba, iaalay para sa'yo, para lamang sa'yo, para sa'yo. Sabihin natin sa ating Diyos, dakila ka, dakila ka, dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, hawitan ka, sa habang panahon. O dakila ka, Diyos. Papuri ko, sa'yo, ang papuri namin ay para sa'yo. Puri ko para lamang sa'yo, Panginoon Jesus. Para sa'yo, muli pa, awitin natin, papuri ko, papuri ko. Para sa'yo, o sa huling pagkakataon, papuri ko.
papuri ko. Para sa'yo, para sa'yo. Oh, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, hawitan ka. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, hawitan ka. Sa habang panahon, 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 Purihin ka, hawitan ka. Sa habang panahon. Papurihin natin ang Diyos sa buhay. O dakila ka, Panginoon. Oh. Tunay nga po na ang pag-ibig ng Diyos at ang pagpapala ng Diyos ay sobra-sobra sa bawat isa po sa atin. Amen? Kaya patuloy tayong aawit. Awitin natin sobra-sobra. Di ba pipigil sa pagpupuri ng mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Yes! Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Awitin natin sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe! Sobra ang biyaya niya. Sobra! Grabe! Sobra! Grabe!
Diyos sa buhay. Masalamat sa iyong pag-ibig, aming Diyos. Purihin ka. Oh, sobra-sobra ang iyong biyaya. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Oh, yes, Lord. Salamat, O Diyos. Tunay nga po, na sobra-sobra ang pagpapala, ang pag-ibig, ang kabutihan ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Bago po natin awitin, ito pong ating awitin sa umagang ito. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo. As I meditate this song, sabi po dito sa chorus ng kantang ito, na wala nang hahanapin pa, wala nang iintindihin pa, wala nang aalalahanin pa, kahit anumang problema ang ating pong maranasan. So bilang sa atin, sa buhay natin, tayo po ay dumadaan sa mga problema, sa mga pagsubok. Pero sabi doon, basta't kasama natin ang Panginoon, lahat ay ating makakaya. Minsan, na-overwhelm tayo ng ating mga problema, ating mga pinagdadaanan sa buhay. Minsan nakakalimutan nating sabihin, Lord, ang sarap magpuri sa'yo. Lord, ang sarap magpuri. Kahit dumadaan tayo sa pagsubok ng buhay, sa shakening ng buhay, kaya ba nating masabi, Lord, ang sarap magpuri? Kaya this morning, ano man yung ating pinagdadaanan, nararanasan sa buhay, bawat isa sa atin, alam ko po, may sarili-sarili po tayong pagsubok. But as we sing this song, Lord, basta't kasama ka namin, patuloy naming masasabi na napakasarap magpuri sa iyo. Kaya po sa umagang ito, once again, di lang po natin awitin ito. Ito po ay maging panalangin ng ating po mga puso. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso't matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, Diyos, ay kasama. Sa
puso ko ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap, napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema. Napakasarap, napakasarap magpuri sa kanlungan mo. At ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man, nakapaligid man. Huli pa sabihin natin sa Diyos, napakasarap, napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema. Basta't ikaw, oh basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, oh Diyos, ay kasama. Pupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Purihin natin ang Diyos na buhay. Pinupuri o sinasamba ka namin. Amin Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. O tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Bumalik pa church, purihin natin ang Diyos. Pinupuri o sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakan. Hoy, taas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Hallelujah, purihin. Purihin natin ang Diyos, dakila ka, luwalhatin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, purihin ka, dakila ka, luwalhatin ka, makapangyarihan, kataas-taasan.
kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Oh, say, Hallelujah, purihin ka. Come on, church. Sampay mo ang Diyos sa umagang ito. Ano man ang sitwasyon ng puso mo ngayon, ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, ang Diyos po ay hindi nagbabago. Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Hallelujah, purihin ka. Lift up your voice. O buong puso. Kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Humuli pa, sambahin natin ang Diyos. Hallelujah, purihin ka. Dakila ka, dakilang hari, luwalhatin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. O ikaw lang ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Oh, sambahin natin ang Diyos sa buhay. Dakila ka, Panginoon. Makapangyarihan ka, aming Diyos. Oh, ikaw lang ang aming sinasamba. Pinupuri, tinuluwalhati. Oh, salamat sa iyong kabutihan, Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, salamat, hindi ka nagbabago. Hindi ka nagkukulang. Oh, sambahin ang ngalan mo. Sambahin ka, Panginoon. Napakasarap magpuri. Wala kang katulad. Sambahin ang ngalan mo. Napakabuti mo. O Diyos, Panginoon. Ikaw lang ang maitaas sa lugar na ito. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang Diyos. Salamat, salamat. Puri ka na. Salamat, Panginoon, maraming salamat sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos. Lord, kilala mo ang bawat isa sa amin na narito. Alam mo ang laman ng aming mga puso, Panginoon. Bagaman may pagsubok, may shakening sa aming buhay, O Diyos. Dahil sinabi mo na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan, Panginoon. Lord, patuloy kaming magtitiwala sa iyong mga salita.
Dahil tunay nga na napakabuti mo sa aming buhay. Lord, hindi mo kami bibiguin, O Diyos. Pagkat ang sinabi mo ay sinabi mo. Lord, this morning, muli kami ay narito. Wala kami maipagmamalaki sa iyo. Lord, inihahandog namin ang aming buhay, ang aming puso sa iyo, Panginoon. At muli, kami po, O Diyos, sa iyong kausapin sa umagang ito. We allow your Holy Spirit na magturo sa amin, na maalala namin, Panginoon, sa bawat araw na ibibigay mo sa amin. Kahit may problema kami, Panginoon, masasabi namin, Lord, ang sarap magpuri sa iyo. Ang sarap maglingkod sa iyo, Panginoon. Di kami magsasawa, di kami hihinto, di kami aalis, Panginoon, sa iyong presensya. Because your presence cannot be shaken. Marami pong salamat sa pagkilos mo sa bawat isa sa amin, sa lugar na ito, maging sa mga nasa kanilang tahanan. Muli namin binubuksan ang aming puso't isipan and speak to your children, Lord. Oh, we thank you, God. Tunay nga, Lord, sa iyo ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. Sige, bago tayo mag-aral ng salita ng Diyos, ipanalangin muna natin ang ating mga anak. Yan. Lahat ng bata, pumunta dito sa harapan para kayo ay mabless ng ating Panginoon. Thank you, Lord. Yan. Kasi Sammy, oops! Ang aming nag-iisang prinsesa, aming apo. Lahat ay lalaki, isa lang ang babae. Praise the Lord. Maya Bes. Si Samsam. Yan. May mga bata pa po ba dyan? Praise the Lord. Sige po, ito natin ang ating mga kamay sa kanila. Thank you, Lord. Salamat, O Diyos, sa buhay ng mga batang ito, Panginoon. Sinabi niyo, Lord, wag naming ilayo ang mga bata, Panginoon, sa inyo. Nais niyo na ang mga bata ay ilapit namin sa inyo, O Diyos. Kaya sa umaga pong ito, inilalapit namin, Panginoon, hallelujah, mga batang ito, O Diyos, na regalo niyo sa kanilang mga magulang. Salamat, Lord, sa salita niyo, Panginoon, na nasa sinapupunan pa lamang sila, O Diyos. Lord, ay meron ka ng magandang plano, Panginoon, at layunin sa kanilang mga buhay. Father, in Jesus' name, dalangin ko po, Panginoon, na patuloy na maranasan nila ang inyong divine protection, ang inyong divine guidance, O Lord. At Lord, sa kanila pong paglaki, give them the wisdom, knowledge, and understanding that is coming from you. At kung ano man, O Diyos, hallelujah, ang plano at layunin niyo sa kanilang mga buhay ay mangyari't maganap, Panginoon. Yes, O Lord, sapagkat Lord, kami lahat ay pinapanganak sa mundong ito na mayroon kang divine purpose, O Lord, at ito po ang dalangin namin. Katulad ng sinabi niyo sa Jeremiah 29:11, your plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Father, in Jesus' name,
Hallelujah. Hayaan niyo po, Panginoon, ang mga batang ito ay lumaki na may banal na takot sa inyo, Panginoon. Ang mga magulang, O Diyos, hayaan niyo po, Lord, na matayuan nila at maganap ang sinabi niyo sa Proverbs 22 verse 6, that we must train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Father, into your hands we entrust the lives of these children, O Lord, in the name of Jesus. Send forth your angels to take charge over them, O God. Sinabi niya, Panginoon, papadalan niyo mga anghel, Panginoon, na mag-iingat, Panginoon, at magagabay sa kanila. Salamat, salamat, salamat. Into your hands, O God, we entrust their life. Thank you, Father. We honor you, we praise you, and we bless you. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Sama niyo doon sa ano. Yan. Takay doon sa inyong Sunday school. Praise the Lord. Amen. Excited po ba ang lahat? Amen? Amen. Praise the Lord. Parang mga takot po ang mga umupo dito sa harapan. Yung mga nasa likod, pwedeng dito kayo sa harapan umupo para pagbuhos ang pagpapala kayo ang unang-una na makakatanggap. Sino dito ang gustong unang makatanggap ng pagpapala ng Diyos? Umupo kayo dito sa harapan. Yan. Praise the Lord. Yan. Praise God. Amen po. Praise God. Amen. Excited po ba kayo sa umagang ito? Amen. Nais po ng Diyos na tayo ay laging excited, no? Lalo na po sa pakikinig ng kanyang salita. At praise God, tayo ay nasa ikalawang linggo na ng Abril, no? We are already in the second week of April, no? At dito nandoon makikita natin na talagang we are on the last days, no? Dahil ang sabi nga niya, paiikliin niya ang araw para sa anumang mga pagsubok, no? Anumang shakening ang mangyari, hindi tayo maaapektuhan. Isa ito sa plano ng Diyos, no? Lalo na sa mga nananampalataya sa Kanya, nagtitiwala sa Kanya. Hindi po ba kayo nagugulat dahil katulad ngayon, kagigising lang natin o kaya maya-maya, hapon na, gabi na naman, no? Parang napakabilis ng araw. Pero ito po ay naroon na sabi nga isa sa plano ng Diyos upang dumating man ang mga shakening, dumating man yung mga pagsubok, yung mga problema, ay hindi tayo maapektuhan. Kaya sa umagang ito, handa natin ang ating mga puso dahil related po dito ang ating pong pag-aaralan. Amen. Sige, buksan natin ang ating mga Bible sa aklat ng Hebreo. Ito po ang tema natin, no? Ang tema po natin ngayong buwan ng sabi nga ay Abril, ay matatagpuan sa Hebrews chapter 12, verses 25 to 29. Yeah. Tumayo po tayong lahat bilang pagbibigay galang sa salita ng Diyos. Dahil ang sabi po ng salita ng Diyos sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya habang binabasa po natin ang salita ng Diyos, ang salita po ng Diyos ay Diyos at may bibigay po natin ang tunay na respeto at pagsamba sa Kanya. Sabay-sabay po natin basahin. Hebrews chapter 12 verse 25. See thee that you do not refuse him who speaks. For if they did not escape who refused him, who spoke on earth, much more shall we not escape if we turn away from him who speaks from heaven, whose voice then shook the earth. But now he has promised, saying, yet once more I shake not only the earth, but also heaven. 27. Now this, yet once more, indicates the removal of those things that are being shaken, as of things that are made
that the things which cannot be shaken may remain. Therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. For our God is a consuming fire. Ang Diyos po magpapala sa kanyang salita. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay saglit na yumuko at pumikit. Father in heaven, in the name of Jesus, thank you for your word, Lord. Father, we are excited this morning, O Lord, for we know that you will reveal unto us the deep things of God. Holy Spirit, be our teacher today. Minister to your people, O God. Ano man ang mga kabigatan na dala-dala ng bawat isa, salamat sapagkat alam namin na kayo po ang mag-aalis nito sa pamagitan ng inyong salita na amin pong pag-aaralan. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo po na ang inyong banal na pangalan ng maitaas at ang inyong lingkod ay may baba. Kayo lamang, Panginoon, ang aming maparangalan dahil kayo lamang ang karapat-dapat tumanggap ng lahat ng papuri, pasasalamat, kalwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos, no? Doon po sa ating nabasa, dito po sa Hebrews chapter 12, verses 25 to 29, dito po ay muli ipinapaalala, no? Katulad po last Sunday na inumpisahan po ni Bishop ang mga kapahayagan tungkol sa mga talatang ito na sa ayon sa gusto natin, we are facing the great shakening. No? Sa ayon sa gusto po natin, tayo pong lahat ay haharap o makakaranas ng great shakening. No? At ang shakening po ito na tinutukoy, hindi lamang daw po sa earth. O ibig sabihin, hindi lamang yung mga natural disasters. At kung titignan po natin sa mga nagdaang panahon, no, sa mga nagdaang araw, na talagang merong shakening na nangyayari. No? Naroon yung paglindol, katulad po nitong nakaraan dun sa Myanmar, na grabe po, pati Thailand ay naapektuhan. No? At naroon, nandun nung nakaraan po, nakita ko sa Facebook, ang Europe, inuulan ng hindi snow no? Malalaking tipak ng yellow, no? Hail, no? Nakakagulat po ngayon ang mga nangyayari, no? At yun ay yung mga natural, yun yung shakening in the earth na walang makakapaghinto, no? Dahil nakasulat na po yun, no? At ang sabi nga dito sa ating binasa, hindi lamang shakening sa earth, even in heaven, no? There will be shakening in heaven. Ano po ang ibig sabihin nun? Ang shakening sa heaven po, ito po yung spiritual shakening. No? Spiritual shakening na nais ng Diyos na maging handa ang bawat isa sa atin. Dahil kapag hindi po tayo naging handa sa shakening, no? Sa spiritual shakening, madali po tayong matutumba. Madali tayong babagsak. No? At tandaan natin, ang sabi sa John 10:10, the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Ito yung layunin ng kaaway. No? Kaya magpapadala ng mga pagsubok na sabi nga para pumatay, sumira at magwasak. Pero praise the Lord, ang sabi ng Panginoong Hesus, I came here to give you life and have it more abundantly. Ito yung pangako ng ating Panginoon. Siya'y naparito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Kaya bagamat magkakaroon ng mga great shakening, ang nais ng Diyos, no, na tayo ay mayroong, sabi nga ay katibayan o meron tayong matatayuan na mga pangako niya na hindi tayo maaapektuhan ng mga shakening na iyon, no, na tinutukoy po. At doon po sa shakening na mangyayari, no, lalo na sa heavenly shakening, no, spiritual shakening, may layunin, may purpose. Ano yung purpose? No? Para daw yung sa shakening na mangyayari, matatanggal yung mga hindi nakakapit talaga, no? At magre-remain yung nakakapit. Katulad halimbawa, may puno diyan, no? May isang puno dito sa ating harapan.
naroon po na ang kamay ng Diyos ay uugain ang punong yan. At yung mga dahon o yung mga sanga na nalalanta o tuyo, no? Kapag niyugyog, ano mangyayari? Malalaglag. At kapag nalaglag yon, wawalisin, iipunin, at kapag nawalis at naipon, ano mangyayari? Susunugin, no? Pero doon sa pagyugyog na yan na mangyayari, kapag ang sanga o ang dahon ay naroon na sariwa, no? Talagang nakakapit doon sa puno, anumang pagyanig ay hindi malalaglag. Ito po ang layunin ng shakening na ating pong mararanasan. Dito matetest kung tayo po ay nakakapit doon sa sanga, no? O doon sa puno. At tandaan natin ang sabi sa John 15, I am the vine and you are the branches, no? Siya daw yung vine at tayo ay mga sanga, no? At ang nais ng ating Panginoon na tayo ay manatili hanggang sa kanyang muling pagbabalik po. At praise the Lord, meron po dito na, sabi nga, salita doon sa Hebrews 12:25 na katiyakan na sinasabi, since you receive a kingdom that cannot be shaken, no? Tingnan natin yan, Goy. Ito po yung nais ko na bigyan ng diin natin. Ito yung nangusap po sa akin na ito yung na ating pong pag-ukulan ng pansin. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. No? Ang sabi dito, we are receiving a kingdom that cannot be shaken. Ito po ay isang katotohanan na nais ng Diyos na maranasan natin. Na merong isang kingdom na kung saan ay nais ng Diyos na matagpuan natin o maranasan natin. At ang kingdom na ito ay hindi kayang i-shake o hindi maapektuhan ng shakening, no? Na mangyayari. No po? At ito ay walang iba kundi ang kingdom ng ating Panginoon. At matatanggap natin itong kingdom na ito na sabi na dito, no? Itong kingdom na ito ay matatanggap natin once na ni-receive natin o tinanggap natin ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay bilang Panginoon natin at tagapagligtas. Sino di po dito ang naroon na tinanggap na ang Panginoong Hesus sa kanyang puso, sa kanyang buhay bilang Panginoon at tagapagligtas? Sasang kamay? Those who have received the Lord Jesus Christ, no? Kapag po sa ating mga puso, meron tayong katiyakan na tinanggap na natin siya sa ating mga buhay bilang Panginoon tagapagligtas natin, we are in the kingdom of God. At tandaan natin, the kingdom of God will not be shaken. Ano man yung mga pagsubok na mararanasan natin. May katiyakan tayo at dahil hindi ito masishake, no? Sabi nga, we will be thankful, no? And so worship God acceptably with reverence and awe. Doon sa isa, doon sa King James Version, ang sabi ganon, we can, tingnan natin ang King James. Goy. Yan. Let us have grace, no? Yung abounding grace ng ating Panginoon. Ito po yung tema naman natin sa buong taon ng itong 2025. The abounding grace of God ay nais siyang maranasan natin. And let us have grace but by which we may serve God acceptably. Na dahil daw dito, patuloy natin siyang mapapaglingkuran. Hindi natin siya tatalikuran. No? Hindi tayo, sabi nga, hihinto. Hindi tayo susuko. Mananatili tayo, magpapatuloy tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen? At sa oras na ito, ang nais kong i-share sa bawat isa ay how to stay in the kingdom that cannot be shaken. Paano tayo makakapanatili dito sa kingdom na ito na hindi kayang yanigin ng anumang pagsubok na sabi nga na ating mararanasan. No? Meron po tayong dapat gawin. Although nandito na tayo sa kingdom that cannot be shaken, paano tayo mananatili? Kasi alam nyo, pwede tayong umalis sa kingdom na ito. Pero ang nais ng ating Panginoon,
manatili tayo sa kanyang kingdom. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, manatili tayo. Let's stay in the kingdom of God that cannot be shaken. Sabihin mo sa kabila pa, manatili tayo sa kaharian ng Diyos. Amen. Sa oras na ito, ibinigay ng Diyos sa akin ang Book of Daniel. Makikita natin ang mga kaparaanan to stay in the kingdom of God. At dito sa aklat ng Daniel, chapter 1 hanggang 3, makikita natin yung 4 na kaparaanan how to stay in the kingdom of God, no? That cannot be shaken. Kung atin pong babasahin ang Book of Daniel, noong pong kapanahunan ni King Jehoiakim, no, naroon po na Jehoiakim ay naroon na sila ay na-conquer, no, ni King Nebuchadnezzar ng Babylonia. At si King Jehoiakim ay siya yung hari naman ng Judah, no, ng mga Israelites. Pero sa pagkakataon na yon, may great shakening na nangyari. Ano yung great shakening? Na-conquer sila ng kaharian ng Babylonia sa pangunguna ni King Nebuchadnezzar, no? Kaya yon ay shakening na, no? Talagang kinuha yung kanilang mga ari-arian, no? Yung ang masabi dito, yung mga magaganda nga o ano daw ay nilagay pa doon sa templo na kung saan naroon na sumasamba sila King Nebuchadnezzar. At sa pagkakataon na yon, makikita po natin na ang hari ay nagsabi na kumuha ka doon sa mga bihag, may inutusan siya. Kumuha ka doon sa mga bihag na pwede nating i-train, no? Na para maging tao dito sa palasyo, no? Para sila ay magkaroon ng kaisipan tulad ng doon para doon sa pangunguna doon sa palasyo, no? At sa pagkakataon na ito, pinakuha din sila doon sa mga Israelites, no? Yung mga nabihag nila. At may 4 na kabataan na kung saan napili. Ito ay sila Daniel, no? Sila Meshach, Shadrach at Abednego, no? 4 sila na kabataan na napili para dalhin doon sa para i-train, no? Para i-train sila. At sa pagkakataon na 'yon, makikita po natin na ang number 1 na isang paraan para hindi tayo maalis doon sa kingdom that cannot be shaken, katulad ng naranasan nila Daniel, no? Nila Daniel, nila Shadrach, Meshach at Abednego, ay meron silang ginawa, no? Meron silang ginawa. Doon sa verse 8, no? Sa verse 8, makikita natin, ano? Daniel chapter 1 verse 8. Dito makikita natin na they did not compromise, no? Hindi sila nag-compromise. Bagamat naroon, kasi sabi doon sa magte-train sa kanila, ang ipakain mo sa kanila ay yung mga meat o yung mga pagkain dito sa palasyo, no? Para maging matalino sila, para maging malakas ang katawan nila, yun yung habilin ng hari, no? Ni Haring Nebuchadnezzar. Doon sa mga ititrain, kasama sila Daniel, Shadrach, Meshach at Abednego. Pero sa pagkakataon na yon, hindi naroon na, sabi nga, nagpa-compromise si Daniel. No? Tingnan natin sa verse 8. Ano sabi dito sa verse 8? In the 3rd year, verse 8, ano? Yan. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portions of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. No? Naroon daw po na si Daniel, kasama yung 3, no? Ang sabi dito, he would not defile himself with a portion of the king's delicacies.
Hindi sila nag-compromise na naroon napalitan yung kanilang kinakain, no? Doon sa kinakain ng hari. Bagamat kung titingnan natin parang masarap yung pagkain ng hari, no? Pero hindi nila i-compromise, no? Ang kanilang nakagawian. At ang nakagawian nila ay mga gulay, no? Mga gulay. Dahil ang gulay ay ano? Ang gulay ay pampahaba ng buhay. Naalala ko yung isang nakita ko sa Facebook. Sabi ng bata, "Tatay, anong ulam natin?" "Ayan, gulay, pampahaba ng buhay." Sabi ng bata, "Tatay, kumain naman tayo ng karne. Baka hindi na tayo mamatay." Dahil panay gulay daw, no? Sa pagkakataon na yon, sila Daniel, ang pagkain nila ay gulay, no? At nandun talaga naranasan nila yung kalakasan na nanggagaling sa Panginoon. Pero, ang gusto ng hari, ang ipakain sa kanila, yung pagkain ng kaharian, no? Yung masasarap, no? Yung Jollibee, McDo, no? Naroon na masarap sa panlasa, pero hindi natin alam, nakakasira pala ng ating katawan, no? Praise the Lord. Sa pagkakataon na yon, nanindigan sila Daniel, no? Nasabi nila doon sa magte-train, hindi namin po hahayaan na ma-defile o masira, no, ang aming pong katawan. Mas nanaisin naming manatiling kumain ng gulay na lagi na patuloy namin. Pero nung time na yon, ang sabi nung nagte-train, "Nako, ako mapaparusahan." No? Ako yung mapaparusahan kapag hindi ko sinunod yung utos ng hari. Pero ang sabi po ni Daniel, subukan niyo po kahit 10 araw lamang, no? Na ang aming patuloy na kakainin ay gulay. At pakain niyo na doon sa iba pa, yung pinakakain ng hari. At dahil daw nakumbinsi yung pabor ng Diyos, no? Nandoon na nakuha nila doon sa tagabantay, hindi sila hinaras, no? Kaya makikita natin kapag hindi tayo nag-compromise, ang pabor ng Diyos ay mararanasan natin. Amen? No? Kaya sa pagkakataon na yon, makikita po natin na for 10 days, hindi sila kumain nung pinakakain ng hari sa kanila. Ang kinakain nila ay yung regular na kinakain nila na gulay. After 10 days, no, tinignan ang resulta. Nung 4 na yon, si Daniel, si Meshach, Shadrach at Abednego, at yung ibang mga kabataan na kanilang tinetrain, no? At pinakakain ng pagkain ng hari. At nakita nila ang difference. Dahil nakita nila ang kakaibang tikas sa katawan nila Daniel, no? Nag-glow yung kanilang mga mukha, no? Nandun yung strength. Kesa doon sa mga pinakain ng naroon na, sabi nga, pagkain ng hari. Kaya ang una, ang sabi dito ay naroon daw po na kailangan we must not compromise. Huwag natin ikompromiso yung ating pagiging Kristiyano, no? Doon sa mga bagay sa mundong ito. No po, huwag natin ipagpalit. No po, yung ating pagiging Kristiyano. Manatili tayo sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Ano man ang mangyari, no? Katulad ng ginawa po nilang Daniel. At makikita po natin, no, kapag tayo po ay nanatili, no, doon sa sabi nga po sa pananampalataya natin sa ating Panginoon, no, doon sa ating pagiging Kristiyano na hindi na tayo babalik, no, hindi tayo pwedeng ma-entice ng mga masasarap o magagandang bagay sa mundong ito, yung mga worldly things. God's favor will be with us. Matatanggap natin yung pabor ng Diyos, no? Sabi nga sa verse 15, tignan natin ang verse 15, 17, 19, and 20. Goy. And at the end of 10 days, their features appeared better and fatter in flesh than all the young men who ate the portion of the king's delicacies. No, nakita, pinatunayan ng Diyos, no, na naroon ng mas nagiging, sila, matatag o malakas, no? Thus the steward took away their portion of delicacies and the wine that they were to drink and gave them vegetables, no? Kaya yung
nagtitrain sa kanila, hindi na nila talaga pinilit na pakainin sila ng pagkain ng hari, kundi yung mga vegetable lang na naroon na ni-request. As for these 4 young men, God gave them knowledge and skill in all literature and wisdom, and Daniel had understanding in all visions and dreams. Kaya makikita po natin, no, naroon na ang Diyos ang nagbigay sa kanila ng wisdom, knowledge. At si Daniel naman ay revelation of vision. Now at the end of the days, when the king had said that they should be brought in, the chief of the eunuchs brought them in before Nebuchadnezzar. Noong time na naroon na ihaharap na sila sa hari, dito sa 19, then the king interviewed them, and among them all, none was found like Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. No, pinalitan yung pangalan nila eh. Kaya naging Meshach, Shadrach, at Abednego. Si Daniel naman ay Belzazar, ganon. And therefore, they served before the king. No, kaya makikita natin na kapag hindi tayo nag-compromise, yung pabor ng Diyos ay ating matatanggap. No? Kaya ang sabi dito, no, silang 4 lamang, sa dami-dami ng tinrain, no, silang 4 lamang ang napili para maglingkod sa palasyo. Kaya ang number 1, do not compromise. No? Do not compromise. Number 2, punta tayo sa Daniel chapter 2. Sa Daniel chapter 2, nagkaroon na naman ng trouble, no? Nagkaroon na naman ng shakening. Dahil yung hari, si Haring Nebuchadnezzar, minsan natutulog, nagkaroon siya ng panaginip, no? At yung panaginip na yon ay nagbigay ng kaguluhan sa kanya, no? He had a dream, no, na sabi nga ay nagkaroon ng nagugulimihanan siya doon sa kanyang natanggap na panaginip, no? At dahil dito, pinatawag niya yung mga pantas, no? Yung mga tinrain nila ng mga pantas, no? Pinapatawag niya at ang sinabi niya, papuntahin dito yung mga pantas, ipaliwanag sa akin kung ano ang interpretasyon ng aking panaginip, at ang mabigat nito, hindi lamang ipapaliwanag, sasabihin nila kung ano ang napanaginipan ng hari. No? Kaya nung pagkakataon na yon, yung mga matatalino, yung mga pantas ng kanilang kaharian, ay naroon na nagsabi sa hari, sabihin nyo sa amin kung ano yung napanaginipan nyo para ma-interpret namin. No? Ang sabi ng hari, ay hindi ako naroon na, sabi nga, hindi ako naroon na naniniwala sa inyo na maibibigay nyo ang interpretasyon kapag sinabi ko. Pwedeng gumawa lang kayo ng interpretasyon pero hindi yun ang pinaka-interpretasyon. Kapag hindi nyo naibigay kung ano yung napanaginipan ko at kung ano yung interpretation na ito, lahat ng pantas ay ipapapatay. Kasama doon si Daniel, no? Si Daniel, kasama doon. Dahil doon, kumilos yung inutusan, no? Naroon na hinahanap na ang mga pantas kasama si Daniel. At nung pagkakataon na yun, nagtanong si Daniel, bakit po? Ano po ba yung dahilan? Bakit galit na galit ang hari at kailangan kaming patayin? No? Kasi hindi alam ni Daniel yung kung ano yung naroon na sabi nga ay dahilan. Pero ang order kaagad ng hari, patayin ang lahat ng pantas. Kasama siya. Kaya sa pagkakataon na yon, tinanong niya, ano ba ang dahilan? Bakit kailangan patayin kami? At nagsabi po yung inutusan ng hari. Na sinabi nga na ang hari ay nakapanaginip, na nagkaroon ng kaguluhan sa kanyang isipan. At dahil dito, ang kanyang gusto, mayroong magpaliwanag, magpakita sa kanya, magsabi sa kanya ano yung pinanaginipan niya at ano ang interpretasyon nito. Wala nga makagawa. No? Dahil doon, alam niyo po ang sabi ni Daniel, huwag mo muna kaming patayin. Bigyan mo ako ng ilang araw. Ako ang haharap sa hari at sasabihin ko kung ano yung kanyang napanaginipan. No? At dahil dito, ano ang ginawa ni Daniel? At kasama yung kanyang 3 kaibigan.
ang ginawa po nila dito, sila ay nanalangin. No? Sa verse 17, 18, and 19. Ang sabi, number 2, in times of trouble, in times of shakening, no, we must pray. Kailangan daw po, ang unang gawin natin ay manalangin. No? At sa panalangin, ano yung ating ipapanalangin? Ang sabi dito, basahin natin, Daniel chapter 2, verse 17, 18, and 19. Yan. Dito ang sabi niyan, then Daniel went to his house and made the decision known to Hananiah, Mishael, and Azariah, no? Sila, ano yan, yung kanyang companion, yung kanyang mga kasamahan na kabataan. At ang sabi sa 18, that they might seek mercies from the God of heaven concerning this secret, so that Daniel and his companions might not perish with the rest of the wise men of Babylon. No? Ang sabi ganon, that they might seek mercies from the God of heaven. No? Anong ibig sabihin nun? No? Sila ay luluhod sa harap ng ating Panginoon. No? Ang Diyos ng kalangitan. Ang sabi ganon, hihingin natin yung kanyang habag. Dahil kapag hindi, kasama tayo sa ipapapatay. No? Ang sabi ni Daniel, no? Ang sabi sa 19, then, nung sila ay lumuhod, humingi ng sabi nga, habag ng ating Panginoon, nanalangin sila talaga, then the secret was revealed to Daniel in night vision, so Daniel blessed the God of heaven. At dahil dito, ang sabi nga noon, the secret was revealed to Daniel. Sa kanilang panalangin daw, yung sikreto ay nireveal ng Diyos kay Daniel, no, sa pamagitan ng vision. Kasi si Daniel ay may gift of vision, no? Kaya ang sabi nga sa number 2, no, in times of trouble, we must pray, no? We must ask God's mercy. Hingin natin yung mercy ng ating Panginoon, no? At makikita natin na nung ibinigay ng Diyos, sabi nga, yung nireveal ng Diyos, kung ano yung napanaginipan at ang interpretation ng hari, nagpuri si Daniel sa ating Panginoon. Alam niyo po ba, no? Sa lahat po ng nangyayari sa atin, in every troubles na ating hinaharap, that we are facing, God has a divine purpose, no? God has a divine purpose. Kaya, ang dapat nating gawin kapag nandoon tayo sa ganung sitwasyon, ang unang-una nating gawin, pray. Manalangin tayo, no? Huwag tayo magpanik. No, huwag tayo magpanik. Don't panic. No, don't worry. Let us pray. Katulad na sinabi sa Philippians chapter 4, verses 6 and 7. Anong sabi doon? Be not anxious for anything, but in everything by prayer and supplication, no? Let your requests be made known unto God. And the peace of God that passeth all understanding will keep our hearts and our mind through our Lord Jesus Christ. No? Kaya kapag po tayo ay may problema, may pagsubok, ang unang-una nating gawin, manalangin tayo. Hilingin natin sa ating Diyos, no? Kung ano yung kanyang naroon na layunin. What is the purpose? Bakit mo pinagdadaanan yung ganyang problema, no? Dahil ang sabi nga, God knows everything, God sees everything, and God controls everything. No? Alam nyo, sa nangyayari po sa ating bansa, sa ating gobyerno, kapag naroon na hindi natin sinik ang kalooban ng ating Panginoon, madadala ka. No? Lalo na dun sa mga nababasa natin sa social media. Pwede kang madala. No? Pwede kang magalit. Katulad ng nararanasan ng marami ngayon, no? Naroon na sabi nga, hindi nila alam kung ano yung divine purpose, no? Kaya, ano po ang naroon? Sabi nga ay, napupuno sila ng galit, napupuno sila ng sama ng loob, na hindi nila alam, naaapektuhan din sila, no? Pero ang nais po ng ating Panginoon, let's seek God. No? Let's seek God. Doon sa nangyayaring yon. Ako po personally, dito po sa ating gobyerno, God nireveal ng Diyos sa akin, no?
Kaya ito po yung lagi kong dinideclare kapag kami po ay nananalangin para sa ating bansa. No? Doon sa Isaiah 9:6, anong sabi doon? For unto us a child is born, unto us a son is given. Ito po yung nagrema sa akin. And the government is upon his shoulder. No? And they will call him Wonderful Counselor, the Prince of Peace, and the Almighty God. Iyon po ay walang tinutukoy doon, kundi ang ating Panginoong Hesus. At ang nagrema sa akin, na sabi nga doon sa word na yon, the government is upon his shoulder. Kaya, dahil po doon, kapag ako po ay nananalangin, ito po yung dinideklara ko, Lord, the government of the Philippines is upon your shoulder. No? May control siya sa mga nangyayari. At alam niyo po ba na yung mga nangyayari sa atin, sa ating gobyerno, ito ay isang paraan lamang na nag-e-expose ang ating Panginoon. No? Ini-expose niya. Yung mga katiwalian, ini-expose niya yung mga gawa ng kaaway. Para naroon po na malinis yung ating gobyerno. Because the government of the Philippines is upon his shoulder. No? Kaya ano man yung nangyayari, still, ang katotohanan ng kanyang salita ang mangyayari at magaganap. At ang isa ko pang prayer, no? Dahil ito nga ay naroon na kontrolado ng ating Diyos, ang ating gobyerno. Ang isa pang prayer po, na lagi ko po sinasabi sa Panginoon, Lord, ang mga na-expose po doon sa mga corruption, doon sa mga hindi magagandang gawain, Lord, hayaan nyo na ma-encounter kanila. Magpakumbaba sila. No? Humingi ng tawad sa inyo dahil you are a merciful God. And open the door of salvation unto them. Imbis na magalit ka, imbis na kung ano-ano na sabi nga ay sumagot ka pa doon sa mga social media. No? Just pray. Pray. And you will see God will reveal His divine secret. No? He will reveal the deep things of God, no, sa mga nangyayari. Kaya katulad po ni Pablo, nasasabi niya, in everything give thanks, for it is the will of God. No? To those who love God, no? And who are called according to His purpose. Kapag alam mo na ikaw ay tinawag ng Diyos, dahil sa kanyang layunin, lahat ng mangyayari sa inyo, may divine purpose siya. Kaya anumang pagsubok, anumang shakening, hindi ka matitinag. No? Hindi ka matitinag. Hindi ka naroon na sabi nga ay manlulumo. Hindi ka naroon na hihinto. No? Magpapatuloy ka na maglingkod sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya ang number 2, pray. Pray. No? Hingin mo yung habag ng Diyos. Hingin mo yung kanyang revelation. Lord, ano po ba yung revelation nyo? Ano po ba yung kapahayagan nyo sa nangyayaring ito? No? Kaya kapag po naroon na sabi nga ay nais natin na wag tayong makasama doon sa sabi nga maapektuhan ng shakening, no? Una, do not compromise. Pangalawa, pray, no? Pray. Ask God for His mercy. Hingilingin natin sa Diyos yung kanyang kahabagan, no? Yung kanyang, sabi nga ay naroon na yung revelation niya sa mga nangyayari. Dahil ayon sa gusto natin, merong purpose ang Diyos. No? May purpose ang Diyos sa mga nararanasan natin. No? Kaya ang nais ang ating Panginoon, mag-seek tayo sa Kanya. No? Manalangin tayo sa Kanya. Tumawag tayo sa Kanya. At kapag nakita nyo, no? Nakita niyo yung kanyang kapahayagan, no? Yung kanyang revelation sa nangyayari o nararanasan mo. Number 3 na dapat natin gawin, ang sabi dito, Daniel revealed the revelation of God without fear. No? Kapag natanggap mo na yung kapahayagan ng Diyos, no po, ay naroon na huwag kang matakot na ihayag ito. Huwag kang matakot na ihayag ito. No? Katulad ng ginawa ni Daniel. Dito sa verse 27 to 28. Basahin natin. Verse 27 and 28.
Daniel answered in the presence of the king and said, the secret which the king has demanded, the wise men, the astrologers, the magicians, and the soothsayers cannot declare to the king. 28, but there is a God in heaven who reveals secrets, and he has made known to King Nebuchadnezzar that what will be in the latter days. Your dream and the visions of your head upon your bed were this. No? Hindi na siya, dahil natanggap niya yung revelation, yung kapahayagan ng Diyos, kung ano yung, kung ano yung panaginip, tsaka yung interpretasyon, hindi siya natakot na humarap dun sa hari. At sabihin na, sabi nga, tanging ang Diyos ang magbibigay ng kapahayagan. No? At nadoon po na sinabi niya. Sinabi niya yung panaginip, sinabi niya yung interpretasyon. Kaya nagulat yung hari. No? Kaya alam nyo, napakahalaga po na kapag natanggap natin yung kapahayagan ng Diyos, doon sa mga nangyayari sa atin, doon sa ating pinagdadaanan, huwag tayong matakot na ideklara ito. No? O sabihin ito, i-declare ito. No po? Para po nung ako po noon ay naipatotoo ko na to, no? Nung bago ako naglilingkod sa Panginoon, doon sa Pasig, coordinator ako ng Pasig, no? Naroon po na mayroong yung contact person namin doon sa Pasig, yung tatay doon, no, ay nalaman ko na merong ginagawang hindi maganda. Kasi nag-open din kami doon sa Laguna, no? Siya yung nakakakilala doon sa aming contact person doon sa Laguna. No? Kaya nagkaroon kami ng outreach doon sa Laguna. At nung kami po ay nandun na sa Laguna, nalaman ko na meron pala siyang karelasyon doon sa Laguna. No? Yung tatay dito na nasa Pasig. No? At dahil dito, nalaman din ng kanyang pamilya. No? Nalaman ng pamilya niya. At syempre, masakit yun sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak. Dumating sa punto na parang give up siya ng kanyang mga, kasi medyo matapang no? Alam nyo, nung yung mga leaders noon, ako lang ang hindi niya napaiyak. No? Halos yung kasamahan kong mga leaders ay napaiyak niya. No? Sa mga salita niya, sa mga kilos niya, no? Pero praise the Lord, hindi niya ako napaiyak, no? Dahil meron akong word of God na hanggang may kapahayagan ng Diyos. Kung minsan, kapag nakakasalubong ko siya, tatanungin ko, Tay, kumusta na po kayo? Alam niyo, isasagot sa akin, eto, nasa impyerno. Ganun ang sasabihin niya, no? Na kung saan ay parang pinagmamalaki pa niya na talo ang Panginoon sa buhay niya. Pero hindi po, no? At sa pagkakataon na yon, dumating din sa punto na nung kausapin ko yung asawa, yung mga anak, ay bahala na siya sa buhay niya, no? Ganun na yung kanilang mga salita. No po, ganun na yung kanilang mga salita. Wala na silang pakialam. Kung gusto niya ang ganun, di sa impyerno siya, ganun yung mga term na ng kanyang asawa at mga anak. At dahil po doon, nakaramdam ako ng lungkot, no? Kasi syempre, ako yung coordinator ng Pasig, kami yung nandoon na nag-gather sa kanila, nag-share ng Word of God. Para bang gusto pamukha ng kaaway, ng Diablo, na walang kapangyarihan yung salita ng Diyos na sinishare namin sa kanila. No? At minsan, midweek service, no? At dahil sa kalungkutan ko, nag-stay ako doon kasi bleacher. Nasa baba yung nag-share. Ang ginawa ko, dahil doon sa nararamdaman kong sadness o kalungkutan, umupo ako doon sa pinakamataas, no? Doon sa mataas na bleacher, habang ako ay nakikinig, no? At alam nyo, biglang-bigla po, nagrema ang salita ng Diyos sa akin, doon sa aking pinakikinggan. Dahil ang sinishare po doon, no, nung time na yon, ay yung time na kung saan merong 4 na kabataan, Mark 2 yata yun, na kung saan may 4 na kabataan na gusto nilang ilapit yung paralitiko sa harap ng ating Panginoong Hesus. No? At dahil dito, nung dinala na nila yung paralitiko na yon sa ating Panginoon, hindi sila makapasok. Bakit? Dahil yung bahay na kung saan naroon ng ating Panginoong Hesus ay punong-puno. No? Sa pintuan, punong-puno.
Sa bintana, talagang sabi nga maraming tao ang nandoon kung saan ang ating Panginoong Hesus. Yung desire nila na matulungan itong paralitiko, no, ay nandoon. Kaya sabi ng 4 na kabataan, kailangan gumawa tayo ng paraan para itong paralitikong ito ay mailapit natin sa Panginoon at magkaroon ng kagalingan. No? At alam nyo, nagtulong-tulong po yung 4 na paralitiko na yon. Gumawa sila, nagkaisa sila, umakyat sila doon sa bubong, tinungkab yung tisa, kasi tisa pa lang naman noon ng wala namang yerong ganyan. At talagang pinlano nila, no, sinilip nila saan nakapwesto ang ating Panginoong Hesus. Doon sa may gitna. Kaya nung sila umakyat doon sa bubungan, alam nila kung ano yung lugar na kanilang babaklasin. Ayan. At nung mabaklasan nila, dahan-dahan nilang hinugos yung paralitiko na yan sa harap mismo ng ating Panginoong Hesus. At alam nyo, ang sabi nga dito, the Lord, nakita ng Panginoon yung pananampalataya. Hindi nung paralitiko, ha? Ang nakita ng Panginoon ay yung pananampalataya ng 4 na magkakaibigan. Na nais sila na makalaya yung paralitikong yon. Nais nila na naroon ang paralitiko ay magkaroon ng kagalingan. Alam nyo, nung marinig ko yon, no? Bigla pong mayroong, sabi nga ay, kakaibang revelation na natanggap ko. Na ang sabi nga, doon sa yung natanggap ko yun na revelation, wag isuko yung tatay na yon, no? Wag isuko yung tatay nila, wag isuko yung asawa niya, no? Sama-sama na manalangin. Sama-sama na itaas siya sa panalangin, no? Kaya alam nyo, first time na naranasan ko mula nakaupo ako sa bleacher, para ako talagang ang bilis kong nakababa, no? Ang bilis kong nakababa nung matanggap ko yung revelation na yon. Hinanap ko yung asawa, hinanap ko yung mga anak, at sinabi ko yung kapahayagan ng Diyos. Sinabi ko yung dapat namin gawin para mawin uli yung kanyang asawa, no? Nasabi ko sa kanila, wag nating isuko si tatay. Sama-sama natin siyang ipanalangin. Walang imposible sa ating Panginoon. At praise the Lord, alam nyo, nakakatuwa dahil nung time na yon, nag-pray kami, tapos sabi ko, tuloy-tuloy nyo na ipag-pray. Wala pong imposible sa Panginoon. Alam nyo po, naging pastor pa yung tatay na yun. Amen? No? Nagbalik loob siya at siya ay naglingkod pa sa ating Panginoon. Naging pastor pa siya. No? Kaya makikita natin, kapag natanggap mo yung kapahayagan ng Diyos, no? Lalo na sa isang magulong sitwasyon, wag mong hayaan, wag kang matakot, ideklara mo, sabihin mo. No? Sabihin mo, kahit hindi pa nakikita, sabihin mo. No? Sabihin mo yung sinabi ng Diyos sa iyo, yung kapahayagan ng Diyos sa iyo, at makikita mo, magmamanifest yun. Amen? No? Huwag kang matakot. No? Halimbawa, sa sakit at karamdaman, meron kang nararamdaman, no? Sa katawan mo. Ang sabi ng Panginoon, kung nagbabasa ka ng Biblia, ang sabi ng Panginoon, by the stripes of Jesus, you are healed. Sa mga latay ng Panginoong Hesus, ikaw ay magaling na, pinagaling na. No? Kapag po ang katotohanan na ito ay tinanggap natin sa ating puso, sa ating buhay, huwag kang matakot, ipahayag mo, i-declare mo. No? I-declare mo that by the stripes of Jesus, I am healed. At makikita mo, kapag po naroon na wala kang takot na ihayag ang katotohanan ng salita ng Diyos, matatanggap natin ang kanyang himala. Matatanggap natin yung kanyang kagalingan. Matatanggap natin yung katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. No? Matatanggap natin yung katotohanan that He can supply all our needs according to His riches and glory. Kahit na ano pang pagsubok ang pagdaanan mo, hindi kanya iiwan. He will provide, no? He will provide. Kaya kahit na anong pagsubok ang pagdaanan mo, huwag kang matakot, no? At hayaan mo na sa iyong pananalangin, hilingin mo yung kanyang pangako. At ang mga pangako ng Diyos ay matatagpuan lamang natin sa kanyang salita, no? The Word of God. Kaya anong sabi sa Deuteronomy 1:8?
meditate the word of God day and night. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but shall meditate therein day and night, that you may know what is written therein, para malaman mo daw kung ano yung nakasulat dito. And you will find success, no? So that you can find success, no? Kaya po, kapag ang salita ng Diyos ay diniklara natin ng walang takot, mangyayari at mangyayari yung kapangyarihan ng Diyos. Amen? Mararanasan natin yung katotohanan nito, no? Kaya wag po tayong naroon na sabi nga ay, wag natin baliwalain ang mga salita ng Diyos, ang mga pangako ng Diyos, no? Hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan, no? Ito po ang nais ng ating Panginoon, no? Na naroon na sabi nga, walang takot, ideklara natin ang kanyang salita. Tandaan natin, the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword. Heaven and earth will pass away, but His word will not return unto Him void. Kaya wag tayong matakot, wag tayong naroon na sabi nga ay mahiya, na ideklara natin yung salita ng Diyos, yung mga pangako ng Diyos. No? Meron na po ba tayo mga pangako ng Diyos na naroon na itago sa ating puso? May mga pangako na ba tayo ng Diyos na naroon na mineditate natin? I-declare natin ito. No? Katulad halimbawa, Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not lack. No? Napakabigat na salita po yun. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. No? Ihayag natin yon ng walang takot. Ihayag natin yon ng may pananampalataya. At makikita po natin ang manifestation. No? The Lord is my shepherd, I shall not lack. No? Siya yung naroon, magugulat ka, He will provide. Gagamit siya ng mga tao na kung saan makakatulong sa iyo. No? At ang number 4, ang sabi dito, sa Daniel chapter 3 na naman tayo. Dito sa Daniel chapter 2, ay naroon na sabi nga yung shakening ay ipapapatay lahat, pero dahil nanalangin sila, nireveal ng Diyos yung sikreto o yung panaginip, naroon po na imbis na ipapatay sila, na-promote palalo sila. No? Yung hari, nalagang ang nasabi niya, God is a God of gods. Dineclare niya. Dahil doon sa revelation o yung pagpapahayag ni Daniel. No? Ang sabi niya, He is the Lord of kings, revealer of secrets. No? Na-acknowledge niya. Ibig sabihin, nakita ang liwanag sa buhay ni Daniel. No? Nakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamagitan ng buhay ni Daniel. No? Ito po rin ang nais ng Panginoon sa buhay ng bawat sa atin. Magamit tayo bilang liwanag sa magulong sanlibutan na ito. Magamit tayo bilang liwanag doon sa mga nadidimlan. Doon sa mga nawawalan ng pag-asa. Malaman nila na sa ating Panginoong Hesus ay may pag-asa. Ng ating Panginoong Hesus ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Hesus. No? Nais ng Diyos na magamit tayo. No? Magamit tayong ehemplo. Naku, ang taong yan. Magmula nung sinabi niya siya yung naging born again, nag-iba ang buhay niya. Nung sinabi niya na sila ay nakakilala sa Panginoon, tumanggap sa Panginoon, dati lagi nag-aaway yung mag-asawang yan, pero ngayon hindi na. No? Labing-labing na lagi ang nakikita ko. Nung nakikita yung transformation, nakikita yung kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay. No? Ito po yung nais ng ating Panginoon. Dahil yun yung kingdom na hindi matitinag. Na halimbawa, yung mag-asawa na kung saan naranasan ang kilos ng Diyos, ang transformation ng Diyos, kahit na ano pang chismis, ang naroon na gawin ng kapitbahay nila o ng paligid nila laban sa kanila, hindi sila matitinag. Bakit? Dahil alam nila na ang Diyos ay kasama nila. No? Ang Diyos ang nagbago sa kanila. Dahil alam niyo po ba, ang diablo, ang gawa niya, ang sabi ganon, sabi nga, the devil is like a roaring lion seeking whom he may devour. Gagawa siya ng paraan, no? Naroon na para ikaw ay, naroon na sabi nga ay ipabagsak.
Pero kapag ang salita ng Diyos ay patuloy mong ipinapahayag ng walang takot, hindi ka babagsak. Remember, life and death is in the power of our tongue. May kapangyarihan ang ating mga salita. Kaya ang nais ng ating Panginoon, ang kanyang salita ang ipahayag natin. Na kahit na anong mangyari, alam natin na ang salita ng Diyos ay mangyayari at magaganap. Amen? Praise the Lord. At ang panghuli, dito sa Daniel chapter 3. Sa Daniel chapter 3 ay makikita naman natin, no, kung magkakaroon kayo, napakasarap pong basahin. No? Sa Daniel chapter 3 naman, another shakening na naman. No? Ang kanilang naranasan. Ano yung shakening na yon? Nako, tong si Haring Nebuchadnezzar, nagpagawa ng malaking image. No? Malaking rebulto. No? Nagawa sa ginto, talagang maganda yung rebulto. Kaya lang, nagkaroon siya ng batas na kailangan kapag tumunog ang trumpeta, tumunog yung mga musical instrument, lahat ng nasasakupan niya ay magbabow down o luluhod, no? At magwo-worship doon sa image, no? Doon sa image na sa kanyang pinagawa, doon sa kanyang rebulto na yun, no? At dahil doon, naging batas yun doon sa kanyang kaharian, no? At dumating sa punto, pinatunog ang mga musical instrument, yung trumpeta, no, lahat. At nung marinig yun ng mga tao, alam niyo po ba, lahat sila ay nag-bow down, no? Except kay Daniel, kay Shadrach, Meshach, at Abednego, yung apat na talagang naroon yung talagang pananampalataya sa ating Diyos. Meron ding consequences na ibinaba yung hari na kapag hindi nag-bow down doon sa image na pinagawa, may kaparusahan. Ano yung kaparusahan? Itatapon sa fiery furnace. Doon sa nagbabagang apoy, no? Yung hurno, no? Yung hurno po nila, hindi ito hurno na parang yung ginagamit lamang ng mga ng mga baker, no? Hindi po. Yung hurno nila noon ay napakalaki, no? Napakalaki ng ng furnace nila. Kapag ito po ay nababasa ko, naalala ko nung ako po ay nag-aaral ng college, minsan ay nagkaroon kami ng parang field trip o yung plant visit, no? Sa Union Glass, pagawaan ng mga bote o ng salamin, no? At doon ako nakakita ng napakalaking furnace, no? Siguro po mula rito hanggang doon. Ang laki niya, no? Ang laki. At nandito yung apoy, no? Nandoon. Kaya kita nila, makikita mo yung proseso. Na kapag dumaan doon yung halimbawa merong korting bote na ganon, pag dumaan doon sa furnace na yon, parang nagiging, sabi nga, yung parang apoy na korting bote. Doon pala sila minumold, no? Doon sila Tapos pagdating doon sa dulo, may dadaanan na naman na makikita natin, mabubuo yung bote na yon. Ganoong kalaki yung furnace. At ganoong kalaki yung furnace nila nung hari, no? Nung kaharian na yon nila Nebuchadnezzar, no? Dahil, bakit ko nasabi na ganoong kalaki yung furnace na yon? Na ang sabi nga ay pinainit pa ng 7 times. Kasi po, noong sila Daniel, Meshach, Shadrach at Abednego, yung apat, ay nahuli na hindi sumunod doon sa sabi ng hari na kailangan sumamba doon doon sa image. Pinatawag sila, no? Pinatawag sila. At nung pinatawag sila, tinanong ng hari, totoo ba na hindi kayo sumamba? Hindi kayo nag-bow down nung tumunog yung mga musical instrument para sumamba doon sa aking pinagawang image? Alam niyo po, matapang po na sumagat po sila Daniel. Makikita natin to sa Daniel chapter 3, verse 16, 17, and 18. Tingnan natin. Daniel chapter 3, verse 16, 17, and 18. Yan.
Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king. Yung 3 kabataan lang pala dito, hindi kasama si Daniel. No? O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us from your hand, O King. Nakita niyo yung tapang, nila nung 3 kabataan? Ganoon katindi yung kanilang pagtitiwala sa ating Panginoon, no? Sa Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Na ang sabi nila na naroon na, sabi nga, ang kanilang Diyos ay kaya silang i-deliver, no? Doon sa fiery furnace na yon. At hindi lang yon. Ang sabi nila, but if not, kung hindi man kami iligtas, no? Ng aming Diyos diyan sa apoy na yan ng pugon, no? Ang sabi niya, let it be known to you. Kailangan malaman mo to, hari, that we do not serve your gods. Hindi namin paglilingkuran ang inyong mga Diyos-Diyosan. Nor will we worship the gold image which you have set up. Hindi namin paglilingkuran, hindi namin yuyukuan yaang imahen na iyong ginawa. No? Ganun sila katapang. Ganun sila kabold. No? Na hindi nila kaya na i-give up yung kanilang pananampalataya. Kahit ito pa ay magdulot ng kamatayan sa kanila. Dahil sa sinabi nilang yon, lalong nagalit yung hari. No? Talagang parang diner nila yung hari. Na ang sabi ng hari, painitin nyo ng 7 times na init yung furnace at itapon itong mga kabataan na ito. Dahil nga sa pagsuway. No? Dahil ayaw nilang sumamba doon sa Diyos-Diyosan na ginawa ni Haring Nebuchadnezzar. Alam nyo, hindi natakot yung 3 na yon. No? They did not give up their faith. No? Sabi nga, kahit na ang kanilang buhay ang nakasalalay, nanatili yung kanilang pagtitiwala sa Diyos. Alam nyo, si Pablo po, no? Ganun din. Marami pong naranasan si Pablo, no? Sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. Pero hindi niya, sabi nga, hindi niya naroon na give up yung kanyang pananampalataya. Nagpatuloy siya. Kaya nasabi niya, I have fight the good fight of faith. I have finished my course. No? Talagang nasabi niya na nagawa ko ang pinagagawa ng Diyos sa akin. At alam niyo po, noong itapon, yung 3 kabataan na yon doon sa fiery furnace na yon, dahil 7 beses na pinainit, yung mga sundalo na nagtapon o yung bumuhat doon sa 3 kabataan na yon, alam nyo, namatay sila. No? Namatay sila dahil doon sa init noong pugon na yon. Pero nagulat ang hari. Nagulat ang hari. Bakit? Nagtanong siya. Sabi niya, di ba 3 lang yung pinatapon ko sa inyo doon sa pugon? Bakit 4 ang nakikita ko na naglalakad? Biro nyo, nakita pa nung hari na nilalakaran lang nung 3. Yung apoy na yon doon sa pugon. At ang sabi nung hari, 4 ang nakikita ko. At ang isa ay parang anak ng Diyos. No? At dahil dito, alam niyo po, nandoon po na pinalabas doon sa furnace na yon, yung 3 kabataan. No? Dahil namangha yung hari, nakita nila na sinasamahan nga sila ng Diyos na pinaglilingkuran nila. Amen? No? Paglabas ng 3, wala ni isa mang buhok na nasunog. Yung kanilang damit hindi nag-amoy usok or ano. Talagang nandun yung divine protection ng ating Panginoon. No? Yung Diyos na kanilang pinaglingkuran. Kaya ang sabi nga dito, no? Sabi nga, they did not give up their faith. No? Hindi nila naroon na, sabi nga ay, give up. Hindi sila natakot. No? God protected them. Naroon na, sabi nga ay, pinotektahan sila ng Diyos. Dahil alam niyo po ba, ang pangako ng Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen? Kaya anuman ang pagsubok na ating nararanasan, don't give up your faith. No?
Huwag niyong ibigay, huwag niyong isuko ang pananampalataya niyo. No? Hayaan natin na, habi nga, ano man ang mangyari, mananatili tayong naglilingkod sa Diyos. Mananatili tayong nagtitiwala sa Diyos. Mananatili tayong, habi nga, naroon na sabi nga ay umaasa sa Diyos. Nakita niyo yung example ni Bishop nung Sunday? Alam niyo po, napakapalad pa natin dito sa Pilipinas. No? Open ang gospel dito sa ating bansa. Na malaya tayong nagkakaroon ng gathering, nagpupuri, nagpapasalamat. Pero may mga bansa po na talagang grabe yung persecution. No? Buhay ang kapalit kapag hindi mo give up ang pananampalataya mo sa ating Panginoong Yesus. No po? Kaya sa oras na ito, meron ka bang problema, meron ka bang pagsubok na pinagdadaanan, don't give up your faith. No? Manatili ka nagtitiwala sa Diyos. Manatili kang umaasa sa Diyos, tumatawag sa Diyos dahil hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Kung yung tatlo na yon, sabi nga doon sa Farness, hindi niya pinabayaan. No? Sinamahan niya. No? Ang Diyos po ay hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Amen? Kung paano niya inalalayan, kung paano niya ginabayan ang mga Israelita nung sila ay lumabas doon sa Ehipto, hanggang ngayon po, ang protection niya ay kaya niyang ipagkaloob sa bawat isa. Kaya kapag alam po natin ang katotohanan na yon, no? If God is with you, who can be against you? Amen? Kung ang Diyos ay nasa iyo, sino ang makakalaban sa iyo? Kaya ito po ang nais ng ating Panginoon, no? Para hindi tayo maalis doon sa kingdom that cannot be shaken. Una, ang sabi dito, do not compromise. Pangalawa, pray and seek God's mercy. Pangatlo, let's reveal or declare the revelation of God without fear. At ang pang-apat, do not give up our faith. Magpatuloy tayo sa pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Walang imposible sa ating Diyos. Amen? Kaya, ano man yung pagsubok, no? Ano man yung problema, ano man yung naroon na kinakaharap natin, tandaan natin, nariyan ang Panginoon, handa tayong tulungan. No? Handa niyang ayusin yung buhay natin. No? We are on the last days. Huwag na nating hayaan na madatnan tayo ng ating Panginoon, na tayo ay maligamgam. O tayo ay naroon na ups and down yung pananampalataya natin sa Kanya. Hayaan po natin na madatnan tayo ng ating Panginoon na talagang naroon yung ating paglilingkod. Nandun yung anointing ng Holy Spirit na siyang maggagabay sa atin, magtuturo sa atin. Katulad ng sinabi sa Psalms 32 verse 8, He will instruct us and direct us in the way we should go. Kayang-kaya Kanyang iligtas, kaya-kaya Kanyang isalba, ano man yung iyong pinagdadaanan. No? Walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Kaya sa umaga pong ito, katotohanan that there will be a great shakening. At sa shakening na mangyayari, makikita doon kung sino yung talagang nagtitiwala sa Diyos o kung sino yung naroon na malalaglag. At kami po ay nananampalataya na dito po sa Jesus Be Lifted Up Church, no, na ibinigay ng Diyos, kapag patuloy nating itinaas ang Kanyang banal na pangalan, makikita po natin, hindi Kanya iiwan, hindi Kanya pababayaan. Amen? Tayo ay magiging, makakasama tayo doon sa vision. Ano ba yung vision ng church na ito? No? Ang vision ng church na ito is a faithful church. Makita yung katapatan ng bawat isa. A faithful church motivated to live victoriously, namumuhay na may katagumpayan, no? As a light of this world, bilang liwanag sa mundong ito, liwanag doon sa nadidimlan, liwanag doon sa nawawalan ng pag-asa, through our first love to our Lord Jesus Christ, na ang pinaka-pundasyon natin ay ang pag-ibig natin sa ating Panginoon. Amen? Kaya purihin po ang Diyos. I know and I believe we came here to worship Him. We came here to know Him. We came here to honor Him. Amen? Kaya sa oras pong ito, kung hindi pa po tayo, wala pa tayong kasiguraduhan
na talagang ang buhay natin ay pinagtiwala natin sa ating Panginoon. Ito po ay pagkakataon. This is the day of salvation. Tomorrow might be too late. Hindi natin hawak ang ating buhay. Ito po ay pagkakataon na binibigay sa atin para totohanan tayong magsuko ng buhay sa Kanya. Magtiwala sa Kanya. Pagkatiwala natin ang lahat sa Kanya para maranasan natin ang Kanyang kapangyarihan at kalwalhatian. No? Hindi natin hawak ang buhay natin. Alam nyo, kahapon, nagulat po kami. Nakatanggap kami na balita na ang pastor natin doon sa Jensan, si Pastor Roy, ay naroon na wala na. No? Na-aksidente siya. Nagmumotor sila, no? At naroon pa uwi yata doon sa kanila, doon sa, sa lugar nila. Sila ng, ng aksidente. Meron siyang kasama. Merong video kasi na pinakita. Yung kasama niya, may mga dugo lang no, sa nakatayo pa nga, pero si Pastor Roy, dead on arrival kaagad. No? Kaya, ganun kabilis ang buhay. No? Pero ang nais ng ating Panginoon, hanggat buhay tayo, meron tayong katiyakan ng kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Dahil ang sabi sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. That whosoever believeth on Him, kanino maniniwala, kanino mananampalataya sa ating Panginoong Yesus, no? Will not perish, but have everlasting life. Katulad po ngayon, pumapasok tayo sa, anong tawag dito? Mahal na araw, no? Marami ngayon, alam nila, yung ginawa ng ating Panginoong Yesus sa krus ng Kalbaryo. Alam na lang nila, no? Pero, hindi nila tinatanggap ang katotohanan. Na dahil dito, hindi nila alam minsan, kumbaga kinukutya pa nila ang ating Panginoong Yesus. Dahil hindi nila alam doon sa ginagawa nilang sinakulo, doon sa ginagawa nilang pagpahirap doon sa kanilang katawan, no? Yung paghahampas nila hanggang sa magdugo, yung pagpapapako nila, no? Akala nila ay tama yon, pero hindi nila alam, iyon ay malaking insulto sa harap ng ating Panginoon. Bakit? Dahil tinapos na ng Panginoong Yesus doon sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago ang mga bagay na ito. Bakit po? Dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Ang kaligtasan ay ginawa na niya. Kaya sinabi niya doon sa 7 last word, di ba? It is finished. Naganap na, natapos na. Napagtagumpayan na niya. No? At alam nyo, yung 3 days na kung saan, di ba, ang sabi nga, Wednesday. No? Wednesday, Thursday, Friday. At naroon na, sabi nga, Friday, Saturday, Sunday pala. Friday, Saturday, Sunday. No? Mula doon Friday ng gabi, Friday ng hapon, hanggang Sunday ng madaling araw, bago siya nabuhay na magmuli. Alam niyo kung saan nagpunta ang ating Panginoong Yesus? No? Pinuntahan niya si Satanas. Bakit? Dahil kinuha niya ang susi na inagaw ni Satanas sa tao. No? Kinuha niya, no? At ang susi na iyon ay ibinibigay niya sa magtitiwala at sabi nga tatanggap sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya yung susi ng katagumpayan ay tinapos na, nakuha na ng ating Panginoong Yesus. At nais niya na ito'y maranasan natin, no? Sabi niya, di ba, I have given you the keys of the kingdom of heaven. No? Kaya sa umaga pong ito, ang sabi doon sa ating nabasa kanina sa Hebrews chapter 12, pakiano nga natin uli, Goy? Ye receiving by grace, the kingdom that cannot be shaken. Ito, muni-muniin po natin to, no? I-meditate natin po ang katotohanan na ito. Ang sabi niya nga, therefore, since
We are receiving a kingdom which cannot be shaken. Let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Dahil daw dito, mapapaglingkuran natin siya ng totohanan. No? Hindi ups and down. Hindi yung mainit ka ngayon, bukas malamig ka. Hindi. Kapag ang katotohanan na ito ay nakatanim sa ating mga puso, we can serve God acceptably with reverence and godly fear. Nang mayroong tunay na, sabi nga po ay, pagsamba, no? Sa ating Panginoon. At yung banal na takot sa ating mga puso. Ano yung takot na yon? Takot na magkasala. Takot na umalis sa presensya ng Diyos. Takot na, sabi nga ay mag-give up ng kanyang pananampalataya. Takot na naroon na hindi niya maranasan ang ating Panginoon. Amen? We are receiving a kingdom that cannot be shaken. And it is by grace. At ito ay sa pamagitan ng mayamang biyaya ng Diyos. Kaya sinabi nga, di ba, sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, For by grace ye are saved, through faith, not of your works, lest any man should boast. Wala tayong pwedeng ipagmalaki. No? Wala tayong naroon na pwedeng ipagmayabang sa ating Panginoon. Ang kaligtasan natin ay dahil lamang sa mayamang biyaya ng Diyos na kanyang ipinakita, no, doon sa krus ng Kalbaryo. Na dapat tayo ang naroon ay pako dahil tayo ang makasalanan, pero inako niya ang lahat dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kaya kung sa umaga pong ito, kilala nyo ang inyong sarili, ang Diyos ang nakakakilala sa atin, pwede tayong magtago sa ating kapwa, pero sa ating Panginoon hindi. Maging totoo tayo ngayon sa ating Panginoon. He knows us. Kilala niya tayo. At ayaw niya na tayo ay mapunta doon sa kingdom na pwedeng ibagsak ng kaaway. Nais niya na tayo ay makasama sa kingdom na hindi matitinag hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your word. Father, salamat po sapagkat kilala niyo ang bawat isa sa amin. Marami pong pagyanig, Panginoon, ang mangyayari. Marami pong pagsubok, O Diyos, ang amin pong kakaharapin. Ngunit sa umaga pong ito, salamat sa mga salita niyo na nais niyo na sa lahat ng pagsubok na aming haharapin, Panginoon, ay magkaroon kami ng katagumpayan. Maranasan namin ang pabor niyo. Maranasan namin ang kapangyarihan niyo. Maranasan namin ang protection niyo. Father God, kilala niyo po kami kung meron pa po kayong nakikita sa bawat sa amin na hindi totally sinusurrender, Panginoon, ang kanyang buhay. Father, hayaan niyo na ito'y maging totoo, Panginoon. Na ilagak sa inyo, Panginoon, ng totohanan, na ikaw nga ang maging Panginoon at tagapagligtas nila. Habang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ating kalagitnaan, brothers, sisters, God knows you. Maging ang pinakabilang ng iyong buhok ay alam niya. Wala tayong maitatago, wala tayong maililihim sa Kanya. Isa lamang ang nais niya. Natanggapin mo ngayon ang kaligtasan na nagbubuhat sa Kanya. Dahil mahal ka niya. May plano siya sa iyong buhay. His plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Let us surrender our life to our Lord Jesus Christ. I-surrender natin ang totohanan. He will make a way where there seems to be no way. Aayusin niya ang lahat ng sigalot sa ating buhay.
Dahil ayaw niya na madatnan tayo na wala sa kanyang kalooban. Sa oras na ito, as we bow down our heads and close our eyes, open your heart to our God. Open our heart to our Lord that is standing before you, na nakatayo ngayon sa inyong harapan. Sabi niya, "Behold, I stand at the door and knock. If any man opens the door, I will come in to him. I will be with him." Nais niya na pumasok sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Nais niya na maghari. Nais niya na ayusin ang ating mga buhay na masalimuot. Thank you, Jesus. Speak to your people, Lord. Speak to your people, O God. Open your spiritual ears right now. He is speaking to you. Nangungusap siya sa iyo. Buksan mo ang iyong tainga. Buksan mo ang iyong puso sa oras na ito. Awitin natin yung awit na nagsasabing, "Into your hands." Hallelujah. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I'll walk with you. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I Reason pa, Jesus, Jesus, I believe. Amen. Let's declare it. in you. Yes, Lord, we believe in you. Jesus, We belong to you. belong You're the to reason you. why we live, oh God. You're the reason that I live, the reason that I For the last
Hallelujah. Thank you, Lord. Let's continue to come with a humble heart before our God. Let's confess our sins. God is faithful to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. He wants to change us from His glory to glory. He wants to use us for His glory alone. Hindi pa huli ang lahat. At sa oras na ito, habang tayo ay nakaharap ngayon sa trono ng kalwalatian ng ating Panginoon, just open your heart to Him. Thank you, Lord. Sabihin natin ang maikling panalangin na ito. Lord Jesus, thank you very much for your revelation this morning sa aking buhay. Take full control of my life. Be my Lord and King of my life. Let your will be done over my life. Thank you, Lord. Into your hands, I entrust my life. Thank you, Jesus. Amen. Lord, sa oras na ito, hayaan niyo po, Diyos, na maranasan ng bawat isa ang pangako niyo that you will never leave us nor forsake us. Sa lahat ng pagsubok, sa lahat ng shakening na aming kakaharapin, hindi kami nag-iisa. Kasama ka namin, Panginoon. Kayo ang tutulong sa amin. Kayo ang mag-iingat sa amin. Kayo, Panginoon, ang magbibigay sa amin ng katagumpayan. Lord, we will serve you, Lord, with reverence. We will serve you, Lord, with all our heart. We will serve you, Lord, with an awe in our heart, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be glorified, be exalted, be magnified in our lives. We honor you, we praise you, and we bless you. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Praise God. So, good morning po sa bawat isa. Sa Old Testament po, in the Book of Kings, nagkaroon din po dito ng shakening in the time of Elijah. Ito po yung time na nag-declare po ng drought si Elijah. Ibig sabihin, no rain o kaya no dew for the coming years unless po na ideklara niya. At sabi nga, dito po sa 1 Kings, makikita po natin dito, sabi po dito, 1 Kings chapter 17, sabi niya po dito, and Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, as the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall be no dew nor rain these years, except at my word. So this time po, yun nga, nag-declare po si Elijah ng drought, yun nga po, walang rain. Di ba po pag walang rain, ano pong mangyayari? Sa Pilipinas, ramdam po natin yun, di ba? May El Nino tayo. Pag po walang rain, ano pong nangyayari? Di ba po, yung mga crops, yung mga lupa, nagbibitak-bitak, yung pong mga pananim ng mga magsasaka ay nalalanta. Pag po may drought, ibig sabihin, walang harvest. Walang, kumbaga, may kakulangan, may shortage sa pagkain,
sa tubig. So, nung time po na yon, ganito po ang kakaharapin ng bayang Israel. At alam niyo po ba, if we are just, kumbaga, hearing what God is saying, hindi lang po sa church natin, but as a body of Christ, globally, kung hindi pa po tayo aware, famine is coming. Sa ayaw at sa gusto po natin, darating pa ang famine. Hindi po natin alam kung pagpasok ng 2030 or bago mag-2030, there will be a global recession. Ano pong pag sinabing global recession? Di ba po kunwari, ang isang bansa, nagdeklara ng recession, ibig sabihin po, kumbaga yung economy, yung financial status ng bansa na yon ay talaga pong mababa. Kumbaga sa ano, kaya nga po recession, ibig sabihin kumbaga parang magbaback to to scratch, to start. Ganun po. And many prophets of the Lord are already declaring this. Kung hindi po tayo aware, I believe the Lord wants us to know it. Bakit po? For us to prepare. Katulad po ng panahon nila Joseph, ang hari po that time, si Pharaoh po, di ba? Yung nanaginip. Na merong 7 na, yung interpretation na po to 7 years of yung kasaganaan at 7 years na famine. Bakit po binigay ni God yun na panaginip sa Pharaoh? Para po mag-prepare ang Egypt during that time. At dahil po si Joseph ay man of God, he has favor from God. Binigyan po siya ni God ng wisdom. Paano sila makakasurvive in that famine? At dito naman po, dito sa Book of Kings, kung makikita po natin dito, yun nga po, nag-declare si Elijah ng drought. No rain, no dew for the coming years. So, that is shakening in that land. At sabi po ng Panginoon dito, then the word of the Lord came to him saying, sinabi na po kay Elijah, get away from here and turn eastward and hide by the brook Cherith, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. So he went and did according to the word of the Lord. For he went and stayed by the brook Cherith, which flows from Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. And it happened after a while that the brook dried up because there had been no rain in the land. So kung makikita po natin, may instruction ng Panginoon. Alam niyo po ba, magbibigay po ang instruction si Lord sa atin, paano tayo makakasurvive in this darating na drought. Pero sabi nga po, katulad po nung kanina, yung sabi nga po ni Rev sa atin, di ba, na sabi nga po, we must not compromise. Hindi po dapat tayo mag-compromise sa, yun nga po, kumbaga, dahil po ba alam natin na may darating na drought, may darating na kumbaga, ikikip na lang natin lahat, isa-save na lang natin lahat. Sabi nga po, may principle po ang Panginoon, di ba? What is God's principle? In the kingdom of God, dahil kingdom of God po yung ating pinag-usapan ngayon, in the kingdom of God, sabi nga po, there is a principle. Ano po yung principle na yon? Sowing and reaping. Naturally po, principle din yon. But in the kingdom of God, it's a real principle na pag wala po tayong itinanim, hindi tayo aani. At another principle po sa kingdom ng Panginoon, that the more we give, the more we receive. Kaya po sabi po dito ni God kay Elijah, binigyan po siya ng instruction, pumunta ka sa brook Cherith na nagfo-flow galing sa River Jordan, dun ka iinom. At sabi po ng Panginoon, magpapadala ako ng raven. Ano po ba yung raven? Ibon. Na magdadala sa'yo ng karne at tinapay. So supernaturally po nakakain si Elijah. Pero sabi po dito, and it happened
after a while, that the brook dried up. Natuyo na po yung brook. Because there had been no rain in the land. Ito na po, nag-start na yung drought. Wala na pong ulan. So, anong nangyari po? Yung brook natuyo na. Ito po ang kahalagahan na marunong po tayong makinig sa Panginoon. Amen? Bakit po? Because He will give instruction after instruction after instruction. Yung mga kilala po ng Panginoon ang tunay na nagtitiwala sa Kanya. Amen? Sabi po na sa salita ng Diyos, di ba po, ang Panginoon po, yung mga tunay na nakafix ang mind towards the Lord, ay hindi niya po papabayaan. Katulad po ni Elijah. At sabi po dito sa verse 8, then the word of the Lord came to him saying, arise, go to the Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you. Tingnan niyo po, minsan ang mga instruction po ng Panginoon or ang mga kapamamaraanan ng Panginoon ay kung titignan po natin in our rationality, Lord, bakit ganun? Widow. Ibig sabihin, walang asawa. Alam niyo po ba, during those time, pag sinabing widow, walang asawa, wala na nagpro-provide sa kanya, isipin po natin, gaano kahirap kaya yung widow na yon? Tapos may anak pa po siya. At ang sabi ni God kay Elijah, yun ang magpro-provide sa'yo. Di ba po parang kumbaga, pag hindi po tayo natutong sumunod sa Panginoon, questionin po natin ang instruction ni Lord. Parang katulad po ng pagbibigay natin ng tithes and offering. Pag po may question pa rin sa puso natin na, Lord, bakit ba ako kailangan magbigay ng tithes? Bakit ba ako kailangan magbigay ng offering? Bakit ko ba kailangan ibigay sa ito? Hindi mo naman kailangan ng pera. Ikaw may-ari ng langit at lupa eh. Di ba po, kumbaga, marami tayong pwedeng iba tong question sa Panginoon. Pero po makikita natin the following verses. Ang ganda po nung na-receive ko rin po tong revelation na to, which is, ito po yung gusto ng Panginoon. Pwede po nating ihalin tulad yung buhay natin dito sa widow na to. At yun nga po, sabi po dito, so he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate city, indeed a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, please bring me a little water in a cup that I may drink. Ito na po, nakita na ni Elijah yung widow na namumulot ng stick at humingi po siya ng tubig dito. At sabi po sa verse 11, and as she was going to get it, he called to her again and said, please bring a morsel of bread in your hand. So she said, as the Lord your God lives, I do not have bread. Kasi nga po widow siya. Kumbaga sa ano po, parang siguro yung naiwan ng asawa niya, na kung ano yung meron sa tahanan nila, ayun na lang po yung pinagkakasya ng widow sa kanila pong mag-ina. Imaginein po natin yon. So, sabi po dito, ayan po, sabi nung widow, I do not have bread, only a handful of flour in a bin, and a little oil in a jar. And see, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. Ang meron na lang daw po yung, widow woman, isang dakot na flour at kakaunting oil. Ibig sabihin po, yung inaasahan na lang nitong widow woman na to, na provision, ayun na lang kung ano po meron siya. Isang dakot na flour, gaano po kaya karami yun, no? At kakampiranggot na oil. At ano po sabi niya dito? See, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son. So, kaya pala po siya namumulot ng stick kasi gagamitin niya yung pangluto para dun sa natitirang kakapiranggot na flour at oil na meron po siya. At sabi niya po dito, that we may eat it and die. Ngayon po ba, nasa position po ba tayo ng buhay natin, maaring not all of us, but just some of us, na parang nakarely ka lang sa work mo, na pag nawala tong work mo na to, wala na. Patay ka na, or kumbaga parang wala ng hope. Parang ganun po.
Or pag itong inaasahan ko na to, hindi dumating, ay hindi ko na alam kung anong mangyayari. Meron po ba tayong ganon? Na pag ito hindi umunlad tong business na to, wala na. Ano na ako? Bankrupt na ako. Parang katulad nitong ano na to, na widow woman. Ang sabi niya po, kakarampot na, flour na lang at oil ang meron ako. Ano pong ibig sabihin nun? Ang kanya pong source or resource ay nandun sa kung anong meron siya. Kung ano lang po yung merong hawak siya na gusto pong maintindihan ng Diyos sa natin sa umaga pong ito, na dapat po hindi kung ano yung hawak natin ang resource natin or ang source po natin. Amen? Bakit po? Because God should be the source of our everything. Yung atin pong trabaho, yung atin pong pinagkukunan ng kabuhayan, ano man po yan, it's just a resource of what the source has given to us. Dapat po, katulad ng kahit anong shakening mangyari, yun nga po, magkaroon ng famine sa darating na panahon, magkaroon ng drought, ng tagtuyot. Dapat po, hindi doon po tayo nakaasa sa kung ano po yung meron tayo. Amen? Bakit po? Kasi pag doon po tayo nakaasa, ibig sabihin, naalala niyo po yung sabi ng Panginoong Hesus, hindi po natin pwedeng paglingkuran ng Diyos at ang mamon. Ang mamon po is hindi pera. It is the God behind that, yung control of the money. Hindi po natin pwedeng paglingkuran ng Diyos at yung Diyos na yon na nagko-control ng money na sabi nga po, pag daw po ang source natin ay nakadepend tayo dun sa sa trabaho natin o kaya kung ano yung income natin, ano yung yung business natin, dun lang tayo ibig sabihin po, the God of Mammon is holding us. Bakit po? Kasi mali yung source na pinagkukuhanan natin. The real source should be our God. Amen? Because He is the owner of everything. Kaya ngayon pong umagang ito, if pa po yung naka-fix pa po sa mind natin na ang source natin ay, kunwari po, may business po tayo o kaya sa trabaho natin, let's change our mindset. Our mindset should be, God is our source. Amen? God is the source of our lahat ng natin, what our needs are. Kasi sabi po sa salita ng Diyos, di ba, katulad po sa Matthew 6:33, sabi niya po doon, but seek first the kingdom of God and His righteousness. Di ba po? And all of these things shall be added unto you. Kumbaga, alam po ni God kung ano yung pangangailangan natin. Sabi nga po, if tayong mga magulang dito, if a good father, a good mother, pag po humingi ng tinapay yung ating anak, bibigyan daw po ba natin ng bato? Pag humingi po ng isda, bibigyan daw po ba natin ng scorpion? Di ba hindi po? Because we are a parent, tayo pong mga magulang. Kung gano'n natin kamahal yung mga anak natin, ganon din, mas higit po tayong mahal ng Diyos. Amen? He knows our need. Kaya po, dapat ang maging, ang ating maging puso at ang ating mga isipan, let's always remind ourselves that God is our source, that God is the one who will supply all our needs according to His riches in glory through Christ Jesus. Hindi po ang mga trabaho natin or business natin, ginagamit lang po ng Panginoon yon. Amen? Kumbaga, alulud yun ng Panginoon. But still, the great source is our God. Tignan niyo po dito, balik lang po tayo kay Elijah. Sabi po dito ni Elijah, and Elijah said to her, do not fear. Sabi mo sa katabi mo, do not fear. Sa kabila, do not fear. Amen? Bakit po? Kasi pag po nagkaroon tayo ng takot sa puso natin, faith will be paralyzed. Hindi ko po sinabing mawawala yung faith sa atin, but faith will be paralyzed. Pag sinabi pong paralyzed, kunwari may isa pong tao na, na paralyzed. Di ba po, kunwari na coma. Buhay pa siya pero hindi siya gumagalaw. Tama po ba? Alam niyo po ba, ganon ang ginagawa po ng fear sa buhay natin.
if we have fear into our hearts, yung faith po natin, hindi siya gumagana. Sabi po sa salita ng Diyos, kung babasahin po natin ang Bible, God is moving into our lives. God is working. Yung mga miracles po ng Panginoon nung nandito pa po siya sa lupa, nagkakaroon ng miracle sa buhay ng isang tao kasi nakikita po ni Jesus yung faith ng tao na yon. Kaya po, instead of fear, dapat po faith yung atin pong pinagagana. Amen? Kaya pag po dumadating sa puso natin na nagkakatakot tayo, parang ako po isang example, dahil nga po, yun nga po, sa biyaya po ni Lord, sa provision ni Lord at yung regalo niya po sa amin na ano po, na lupa, na yun nga po, nag-provide din po si Lord para magpatayo kami ng bahay. Hindi naman po kasi ngayon gano'n na basta-basta magpatayo. Kumbaga parang almost, ang laki na nagagastos mo, ang dami pa rin kailangang ayusin. Dumadating po sa time na, Lord, ano naman, kumbaga, ano na naman po, minsang provision po kaya kami ulit kukuha. Nagkakaroon po ako ng fear na, Lord, matatapos ba itong bahay? Parang ganun po, sometimes pumapasok siya sa isip ko. But pag nakakaramdam na po ako ng takot, nire-remind ko na ulit yung sarili ko, Lord, ikaw po nag-provide nito, ikaw ang nagbigay nito. Kino-quote ko po yung, He who began a good work in me, in us, will complete it until the coming of our Lord Jesus Christ. Lord, ikaw po magko-complete nito. And faith is starting to arise again into my life. And eventually, magugulat na lang po kami mag-asawa, may gagamitin ulit si Lord para makabili kami ng yun nga po, yung pinto sa CR, yung tiles, yung ganito. Kumbaga, bakit po? Because yung faith po natin ang tinitignan lang po ng Panginoon, faith unto Him, para po makakilos siya. Amen? Kaya po, even sa pagbibigay po natin, dapat po it's not out of obligation or it's not out of takot na, Lord, baka wala akong anihin pag hindi ako magtatanim. Yes, God, that's God's principle, but let our giving be into our faith po, sa pananampalataya po natin sa Panginoon. Malapit na po tayo. At sabi po dito, sa verse, ito po, sabi po dito ni Elijah, do not fear, go and do as you have said, but make me a small cake from it first, and bring it to me, and afterward, make some of yourself for yourself and your son. Alam niyo po, parang ang isang pinakita po sa akin ni Lord dito, katulad nung tithes and offering. Sabi po dito ni Elijah, di ba, ayan na lang ang meron ka. Sige, gawin mo yan na morsel of cake. Pero gawin mo, gawa ka muna nung para sa akin at ibigay mo sa akin at gumawa ka nung para sa inyo. Ano po yung tithes, di ba? Tithes is the tenth of what we have. Na ibigay po natin ito sa Panginoon. At sabi nga po, the rest, sa atin na yun. Parang katulad po nung sinabi ni Elijah dun sa widow woman. At tignan nyo po, what the miracle of God has done sa buhay po ng widow. Sabi po dito, verse 14, for thus says the Lord God of Israel, the bin of your flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day of the Lord sends rain on the earth. Nag-declare na po ng word si Elijah na ang lagayan mo ng flour ay hindi mauubos at ang lagayan mo ng oil ay hindi mauubos. Ano po ang dineclare na po ng Diyos na as we give our tithes and offering unto the Lord? Nasa Malakay 3, 10, 11, 12 po. Ano po sabi niya doon? If we will give our tithes and offering, if you will bring it into the storehouse, sabi po ng Diyos, I will open up the windows of heaven and pour out so much blessing that there will be no room enough for you to take it. Sinabi na po ng Diyos. Amen? Ano yung gagawin niya pag daw po binigay natin ng tithes and offering? At sabi niya nga po doon, i-rebuke niya po yung mga devourer, lahat ng mga mananalanta. Amen? Sa atin pong mga kabuhayan or yung meron tayong pinagkatiwala ng Diyos. At sabi niya nga po dito sa verse 15, so she went away and did according to the word of Elijah. And she and he and her household ate for many days. Tingnan niyo po, the miracle of the Lord from that one handful of flour. Isang dakot na flour na lang po at kakarampot na oil. Kung tutuusin, last na po dapat nilang 1,000,000. But because this widow woman obeyed
Elijah, obeyed the word of God through Elijah, ano pong nangyari? Nagkaroon ng miracle of multiplication. Sino pong gusto dito makaranas ng miracle ng multiplication ng Panginoon? Amen? Hindi po natin ito mararanasan kung we will just believe on it. Ano po sabi dito? Ginawa po siya nung widow woman. Tayo din po, if we will do this with faith into our hearts, that our God is the source of everything, at sabi nga po, we will obey God with all of our hearts, miracle ay makikita po natin. At sabi po dito, let's continue. Sabi po dito sa verse 16, last verse po natin. The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord, which He spoke by Elijah. Amen po, kung makikita natin, nagkaroon ng miracle. Nag-miracle po ang Diyos. Dahil sumunod po yung widow woman. Kahit na may drought, kahit na nagkaroon po ng walang ulan, walang drought nung panahon na yon, but because she believed, she obeyed, ano po nangyari? Miracle happened. Amen? Alam niyo po ba, si Lord po, si God, ganun niya na lang tayo kamahal. He wants to bless us, pero dahil po sa kingdom of God, merong mga principle ang Diyos, pag hindi po natin siya ginawa, hindi naman po mababawasan yung pagmamahal ni Lord sa atin. Pero po, the blessing of the Lord ay nakaakibat po sa pagsunod natin sa Kanya. Amen? Kaya this morning po, if may mga question pa po sa puso natin regarding our tithes, our offering to the Lord, I pray this morning, nasagot po yung mga tanong na yon. Kaya po, instead of questioning God, let's just believe Him. Amen? Believe unto Him na He will provide all our needs according to His riches in glory through Christ Jesus. Kaya this morning po, sabi ng Panginoon, sabi sa salita ng Diyos, God loves a cheerful giver. Kung magbibigay ka po ngayong umagang ito na napipilitan ka lang, ako na po nagsasabi sa inyo, wag mo pong ibigay yan. Bakit? Hindi po mapiplease si Lord. The blessing will not come. Kumbaga, nagsayang po tayo. But, if this morning, our faith unto the Lord, He is our source, we have joy into our hearts na magkaloob sa Panginoon, knowing that our Abba Father who loves us so much have that heart na i-provide po lahat ng pangangailangan natin. And we are just obeying Him, doing what He said, then let's give what's due to the Lord. Amen? Let's give to God with a cheerful heart this morning. Amen po? Can we just bow down our heads, close our eyes? Hawakan lang po natin yung ating mga pagkakalob sa Panginoon. At kung pwede rin po tayo magbigay through our BPI savings account and our GCash. And know always that whatever we are giving, hindi po sa tao, we are giving to the Lord. Amen? And as we give our tithes and our offering, we are declaring to ourselves, we are declaring to God, and we are declaring to the enemy, hindi ako hawak ng God of Mammon. Amen? Because I can release what's belong to the Lord. I can give what is due to our God. Amen. This morning po, sige po, let's close our eyes and let's be thankful to the Lord. Heavenly Father, we thank you that this very moment, oh God, Lord, you are building up faith to our hearts, oh God. Lord, as we hear your word, Panginoon, kanina po, God, as Rev Stella shared, oh God, Lord, you want us to live, oh God, in your kingdom that cannot be shaken, that, Lord, even this world, oh God, heaven and earth may pass away, but Lord, your word will remain forever. Father, we pray, Panginoon, sa umaga pong ito, makita mo po ang puso ng bawat isa, O God, that have that joy, have that gladness, O God, to give unto you, O God, because you love a cheerful giver. And Father God, Lord, kilala mo po ang bawat isa as we give to you, O God, this very moment. Ikaw po nakakabatid ng aming mga puso, O God. Let this be an honor. Let this be a sacrifice to you, O God. At alam po namin, Panginoon,
as even you have said in your word, that you will supply all our needs according to your riches in glory. Thank you, Abba Father. Thank you, our Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit, because you love us so much, oh God. And let that love be our, Lord, ang maging, Lord, ang maging batayan ng aming mga puso sa pagbibigay po sa iyo. We are giving this, oh God, because we love you and because we honor you. Father God, sa lahat po ng mga kapatid at magulang ko na magbibigay ngayong umaga pong ito, I just pray, oh God, Lord, bless them beyond they could ever ask or think. Let your miracle, oh God, be upon them. Miracle of multiplication. Katulad, oh God, Lord, nung widow woman na yon, na nung siya po ay sumunod kay Elijah, pinakinggan niya at sumunod siya kay Elijah, miracle started to flow. Lord, I know, oh God, if you have done that in the life of that widow woman, you're gonna do it again, oh God, in our season, in our time today, oh God. Because, Lord, you want to prepare us. You want to prepare your church, oh God. Lord, in the coming days, oh God, na pag nagkaroon ng famine, Panginoon, sa buong mundo, oh God. And, Lord, your church will be your Goshen. Lord, your church, oh God, will going, oh God, Lord, to receive supernatural resources from you, oh God. At Lord, gagamitin mo, Panginoon, ang iyong mga iglesia, oh God. Lord, katulad, Panginoon, ng time nila Joseph, that Lord, other places will come, oh God. Lord, yes, oh God, to get blessing, oh God, from Goshen, oh God, from the Egypt, oh God, because the wisdom, the knowledge that you have given to Joseph, Lord, we pray, oh God, and we ask, Lord, let the Joseph anointing, oh God, Lord, release it on your church, oh God. Lord, magbigay ka ng supernatural wisdom, supernatural knowledge, oh God, Lord, sa iyong mga anak, oh God, on how we will prepare ourselves, oh God, not just, oh God, Lord, in the natural, but most especially, Lord, in the spiritual, oh God, on how we will prepare ourselves, oh God, Lord, yes, oh God, in this coming days, oh God, dahil, Lord, you don't want us, oh God, to caught unaware, oh God, Lord, sa mga nangyayari po. At salamat po, Panginoon, because you, Holy Spirit, will guide us, will lead us, will direct us. Father, bless all the offerings, oh God, the monetary blessings na matatanggap, maging, Lord, sa mga kasama po namin, oh God, Lord, sa online, bless them, oh God, exceedingly abundantly, more than they could ever ask or think. Thank you, Father. We bless you, we honor you, we give you all the praise and glory that belongs to your holy name. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. We're
Sige po, ako ulit. Dako na po tayo sa announcement. So, ayun po. Meron po tayong leaders and workers meeting after the service. So, inaanyayahan po ang lahat ng mga leaders natin, workers, magstay po tayo for a few minutes. Ayan po, so ito na po ang ating pinakahihintay na ating major event this year, our camp with the theme Occupy Till I Come. Ito na po, dito na po yan, malapit na next week, April 17 to 19. Sino-sino po ba ang mga sasama? Pakitaas nga po ang kamay at sumigaw ng Amen. Ayan, are we excited sa ating family camp? Amen, pumalakpak nga po ang excited. And I hope to see all faces po doon. Mangyayari po yan sa Lipa, sa La Angelica Farm and Resort Lipa. So, next po. Ayan po, katulad po ng pinag-usapan natin last meeting, today is the last day po para magbigay po ng ating entrance or ang ating down payment. Ayan. Dahil 1,000 po yan, meron po tayong pinag-usapan last time. 1,000 po for the adults. And yung 8 years old and below are free. 9 to 12 years old naman po, 350. So today po ay magbigay na po tayo ng ating down payment or 350 per head. Tapos po yung 650 until April 16 sa Wednesday naman po. Yan po, so maaari pong ilabas ninyo ang inyong mga cellphones o kaya ang inyong mga pangsulat dyan para picturean po ninyo ang mga things to bring po natin para po wala tayong maiwan. Okay po, so maaari po na lang ninyong basahin yan and isesend din po yan sa ating GC just in case hindi po ninyo nakuhanan ngayon. And then of course, ang ating pong mga social media accounts, maaari po nating i-rewind or i-replay ang ating pong live ngayon. Ayun lamang po for our announcement. Hello. Praise God, purihin po ang Diyos. Kagagaling ko lamang po sa ating church sa May Camellia. No? At natapos po na maaga ron ng gawain. Ngayon po ay magkakaroon tayo ng special offering. Kasi po yung ating pastor natin sa Malandag, Sarangani Province ay naaksidente nung Friday night. Nakamotor siya at nabangga niya tricycle, patay siya agad, no? Dead on arrival. Pupunta po ako bukas ng sa Gensam, tapos bibiyahe ng mga baka 3 hours pa para makarating do sa pinagburulan niya sa kanilang mga kinalakihang barangay. So kaya ang ating mga chapter po ngayon nagkakaroon din ng special offering para dun sa pastor nating na-aksidente, na namatay. At siya po si Pastor Roy, no? Samson. At kaya po ano man po ang conviction sa inyo ng Holy Spirit, kagaya po ng sabi ng Hebrew chapter 13 verse 16. Goy, pakiano mo nga. Ang sabi ng Hebreo chapter 13 verse 16 ay sinasabi po diyan na wag nating kalimutan, but do not forget to do good. Wag nating kalimutan ang gumawa ng mabuti and to share at magbahagi o tumulong. For which such sacrifices God is well pleased. Sa mga ganitong alay o handog, ang Diyos daw ay nalulugod, no? Kinalulugdan ng Diyos. Kaya po itong ating special offering, ano po yung halaga na maitutulong natin sa Kanya at sa Kanyang mga mahal sa buhay, bagamat wala na po siya, ay makakarating po ito sa kanila. Kaya po ako ay pupunta bukas ng Gensam, tapos biyaheng Sarangani, balik po ako ng Wednesday. So kaya po, dito po ay maipapadama natin na ating pagmamahal sa ating kapatid, sa kanyang mga mahal sa buhay. At sabi ng Panginoon, wag daw nating makalimutan yung gumawa ng mabuti at yung pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ay alay na kinalulugdan po ng Diyos. Ano po? So kaya tayo po ay manalangin saglit. Panginoon, salamat. Ano mang po ang maibahagi namin, maitutulong sa aming pastor na pumanaw doon sa Sarangani Province. Malaki po itong maitutulong po sa kanyang pamilya. Lord, natapos na po ang misyon ng aming Pastor Roy. Salamat sapagkat ikaw po ang Diyos na tumawag at pumili sa amin
na ang buhay namin sa mundong ito, ikaw lamang may alam at may hawak, na ang buhay namin ay kailanman, kapag ito'y oras mo ng bawin, wala po kami magagawa. Kaya o Diyos, kayo po ang mangusap sa buhay ng bawat isa, at ito po ay malaking tulong para po abuhin namin sa kanya mga mahal sa buhay na naiwan. Kaya Lord, salamat, patuloy mo i-comfort ang kanya mga mahal sa buhay, at alam namin na sa iyo ng presensya si Pastor Roy, natapos na ang mission niya sa mundong ito. Salamat po, Ama. We give you praise, honor, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. Sige po. Amen. So, ayun po, no, yung magkakaroon din po tayo doon ng water baptism. Kaya sa mga gusto magpa-water baptize, magbaon po kayo ng puting t-shirt. Mga taga-Camellia, ganun din. May mga magpapabaptize din po doon, mahigit 10 ata, no? So, water baptism ay isang public confession ng ating pananampalataya sa Diyos at pagsunod sa Kanya. Dahil ang Panginoong Sus mismo, siya ay nagpabautismo kay Juan Bautista. Ayan, no? So, kaya nga po, magkakaroon din po tayo doon ng water baptism. 2:00 po, mga 1:30 sa Thursday, nandito na po tayong lahat. Para before 2, yung pong mga sasakyan na iniready na po at para yung mga sasakyan ng bawat isa, na ilista na po ni Pastora Shekinah, ay doon po tayo makakasakay, no? At yung pong Travis ay may mga naka-assign ng sasakay, lalagyan natin ng maliliit na upuan sa gitna para makasakay po doon ang 18 o kahit 20 tao. Kasi alam ko 18 kasya ro o 17, 3 sa harapan, 16 sa likod, kasya pa mga 3 sa gitna. At yung mga gamit, iaano po natin doon sa pick-up na aking dadalhin para luwag ang ating Travis, no? Ayan. So, meron po doon ipinapaarkilang tent na 200 pesos, 6 na tao kasya. At for 3 days na yun ng 2 nights. Kanya-kanya po tayong baon ng dinner sa unang araw. Kaya pag alis natin na 2:00, may dala na kayo ng pack lunch o pack dinner para yung unang gabi, may kanya-kanya na tayong dinner na dala. No? Magdala po tayo ng kanya-kanyang pinggan, yun po na-announce kanina, no? At siyempre, sariling gamit, may mga paliguan naman po doon. At kasama natin ang Camellia, Parañaque, Pasig, as is Batangas, at saka yun nga po sa Lipa, no? Ayan. So, kaya, yun po, praise God. Sa Thursday po yun, 1:30, nandyan na po tayong lahat. Para inire-ready na po yung ating pag-alis ng 2:00. Kasi baka mahaba po traffic niyan eh. No? Lalo na po sa norte, tsaka dito, at least mga 4, kasi pag binibiyahe namin hanggang Lipa, mga 1 oras at 20 minutos. Pero kung medyo maraming sasakyan, baka yun nga, para adjust tayo ng mga 2:00 kung dumating doon ng 3:30 or 4, okay lang, no? Pahipahinga, mag-aayos po doon, at ayun, no? So, praise God. Sige po, tumayo ang bawat isa. Tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Ibalik natin sa Panginoon. Magmi-meeting po tayo, no? Guro, mga 30 minutes lamang po yung lahat ng workers and leaders. Meron lamang po tayo mahalagang pag-usapan para sa nalalapit natin anniversary, May 31. Anniversary po natin, 14 years na po, no? Ayan, sige po. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag
ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo ay manalangin. Dakila naming Ama na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Panginoong Diyos. Sa salita mo, Panginoon, na aming narinig sa umagang ito. Thank you, Lord. Tunay nga po, Panginoong Diyos, na kami, Panginoong Diyos, ay we are belong to the kingdom that cannot be shaken, Panginoong Diyos. Patuloy, Panginoon, na bantayan mo, Panginoon, ang aming mga puso. Patuloy, Panginoong Diyos, na tulungan mo kami, Panginoon, na malakaran, Panginoong Diyos, ang lahat ng kalooban mo sa aming buhay. Patuloy, Banal na Santong Espiritu, na bigyan mo kami ng kapangyarihan upang malabanan ang lahat, Panginoong Diyos, ng mga kasinungalingan na kaaway sa mundong ito. At tulungan mo kaming manalangin, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, patuloy kami na makalakad sa ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Lord, sa aming pagkahiwa-hiwalay, Panginoong Diyos, samahan mo kami, Panginoon. At bago ang lahat, Panginoon, Lord, yakihasikira kaya, o bahasikira adihasi, hosikira hada. Oh, yes, Lord, Panginoong Diyos, ang pag-iingat mo, Panginoon, ang protection mo, Panginoong Diyos, ipagkaloob mo, Panginoon, sa iyong mga anak. Lord, Panginoong Diyos, ang iyong mga pangyarihang dugo, ang ibalot mo bawat isa sa amin, Panginoon. At inaangkin namin, Panginoong Diyos, ang buhay, Panginoon, sa bawat isa sa iyong mga anak. Walang magagawa, Panginoon, ang kaaway na siyang hahadlang, Panginoong Diyos, sa lahat, Panginoon, ng plano mo sa aming mga buhay. Thank you, Lord, maging Panginoong Diyos, ang aming ina ng pananampalataya, Panginoon, si Reverend Sikahiya. Lord, maraming salamat. Maraming salamat. Balutan mo siya, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo. Balutan mo siya, Panginoong Diyos, ng iyong kapangyarihan. Si Reverend Stella, Panginoon, panatilihin mo siya, Panginoong Diyos, sa iyong makapangyarihang pangalan. Lord, hikira kasikira. Lord, balutan mo siya, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo. Upang, Panginoong Diyos, walang magawang kaaway, Panginoon. Walang magawang kaaway, Panginoong Diyos, in Jesus' name. Sa kasinungalingan ng kaaway sa kanyang buhay, in Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Lord, thank you, Lord. Ang pag-iingat mo, Panginoong Diyos, protection mo, pagpapala mo sa bawat isa, Panginoong Diyos. Lord, ay ibalot mo, Panginoon, sa bawat isa sa iyong mga anak. Walang lalabas, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, ang kapangyarihan mo, Panginoon, ang siyang Panginoong Diyos, ibalot mo sa bawat anak mo na naririto in Jesus' name. We speak life, we speak life, we speak life in Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Ipinagkakatiwala na namin sa iyo ang aming buhay, Panginoon.
Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Lord, we pray for all the J. Blue family and all the pastors, oh God, Luzon, Visayas, sa Mindanao, lahat ng tangkap, plano ng demonyo sa mga lingkod mo. We bind, we rebuke the spirit of accident, untimely death. We curse you, we destroy you, we rebuke you upon the people of God in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, shikabakanda, lahat ng uri na sakit, karamdaman ay nilalagot namin, winawasak sa pangalan ng Panginoong Yesus. Ang mga gawarawan ng kadiliman ni Satanas, sa pangalan ni Jesus, sa lahat ng mga lingkod ng Diyos, sa buong J. Blue family, in Jesus' name. In Jesus' name, maging sa pagtungo namin sa camp, sa Lipa, sa darating na Webes. Lord, ihanda mo po kaming lahat, isan mo mga angels mo na mag-ingat, magbabantay po sa amin. Lord, lahat ng sasamay, malakas, malusog, na mapayapa, makakarating po doon at makakauwi ng mapayapa. Lord, salamat sa covering ng iyong power, ng iyong blood, Panginoong Jesus. Lord, and I declare that your grace and goodness be upon us, O God, in Jesus' name. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Bless us all.